Ayan, good afternoon po everyone. Ayan si Sir Ruben, good afternoon po kay Sir Ryan Gosher. Good afternoon po. Ayan, so I hope you guys uh, had a great day. Dadagdagan <laughs> po natin 'yan because magkakaroon po tayo ng uh, pag-aaral ngayon, no? So Sir Ruben, si Sir Ruben po ba eh, yung katsat ko sa Facebook o bagong Ruben po ba ito? first time to attend the webinar sa Tikmil about Forex Trading and about Sir Ryan. Pwede po kayo mag-chat. You can chat sa ating chat box para po makilala naman natin ang isa't isa. Ayan, intayin lang natin. No? Medyo maaga tayong pumasok ng ating... Uh... Oh, first time si Sir Ryan. Uh, welcome po. First time sa Tikmil webinar or first time to attend a Forex Trading webinar para at least alam po natin. Ayan kasi kung first uh, I, I hope you guys will learn a lot to uh, sa gagawin nating baga aral ngayon na discussion natin ngayon ano. And uh, I hope po na mag-participate din po tayo kasi may mga question and answers po tayo and may mga prizes po yun kapag may mga top uh, performer to, po tayo. Mga mga points higher highest pointer natin for tonight. Ayan. So Ah, uh, check Teka lang po ha, check lang po natin. Si yung admin uh, am I the one? Ako ba po ba yung nasa admin? Sino pa ba, ba yung nasa admin? Ah, uh, please chat. Okay, anyway, ah uh, Since si Sir Ryan at saka si Sir Ruben pa lang yung nasa ating chat box, ay nasa ating participant. Sir Ruben, taga saan po kayo? Hello po. Naririnig po ba ako? Si Sir Raya nagreply na. So, naririnig niya ako. Ayan. Decline. Uh, may nag-decline as panelist. So, I'm not really sure if taga-head office yung admin natin, no? But anyway, welcome. Uh, wait lang po natin na mag in pa yung mga iba kasi maaga pa naman, 6 o'clock po yung start natin. Uh, gusto ko lang po makapag-open uh, tayo ng mas maaga para po at least makausap po namin kayo, ma-entertain if, uh, yun na nga po, katulad ni Sir, is This is going to be in English? Oh, Sir Ryan, sorry, I apologize that uh, if you are not uh, understanding the Filipino language po, but uh, whereabouts are you, sir, if I may ask? Sir Ryan. So we have a foreigner, South Africa, okay. Okay, uh, South Africa. It's a mixed, uh, it's, uh, Sir Ryan, this is a mixed uh, Filipino in English uh, webinar. So I apologize if uh, you will not be able to understand some of the words, but if I may request, you can um, stay um also with the webinar for tonight but uh, if you wish to leave the dc because uh, our the, the the webinar since it's a a combination of uh native language which is a tagalog or filipino language and english okay so i uh, apologize but we could uh, have you join our uh, our group chat or our fb page uh, just email or send us a message. Uh, I could give you my Facebook account. All right. So you could send me a message directly. And so we could chat, Sir uh, Ryan. Okay. I hope you could send me a message. This is my Facebook account. You can send me a message directly so we could, uh, you know, uh, send you a link for the group chat wherein you could uh, explore and learn more about Forex trading if this is your first time. All right. Okay. So, Sir, uh, Ma'am Jennifer, welcome. Ayan. So, uh, admin? Who's admin? Si Ma'am ano ba to? Si Ma'am... Si Ma'am... Kathleen. Ayan. Si Ma'am Kathleen po ba yung nakalagay na admin? Okay. I just wanna make sure, no? Kasi, uh, ay baka maiba ko ng... Ah, si Sir Ruben is taga-Kabide. Sorry. Uh, baka kasi maiba po ako ng ah uh, pag-upgrade or pag-invite as panelist, no? So, Ma'am Jennifer Lerado, welcome po. Si Sir Ruben is taga uh, Cavite. Ruben Florida has two accounts or has two ano po, names dan sa ating account. So, possible na binigay po niya sa isang kakilala or maybe wife or has ah uh, friends or relatives yung kanyang link sa email. That's why nagdoble po yung name niya. Pero at least panote na lang po kung yung wife kasama or yung friends or yung kapatid, you know. So we could track. Ayan. Ah, uh, Ma'am Faye Competente. Hello po, Ma'am Fe, Welcome po sa Tickmill webinar. So guys, uh I hope na yung mga bago po nating names, no? Like Je Ma'am Jennifer, si Ma'am uh Faye Competente. Ma'am Faye Competente is a relative of uh Ma'am Mercy. Rafaelito, ayan, tama ako. <laughs> sa akin din ma'am admin naka-indicate ito yung name ko Rafaelito Labay. Ayan, you can change maybe your name if possible. Kasi guys, kung bakit ko po gustong nakalagay yung tunay yung name kasi meron po tayong raffle later, no? Ah, uh, yung mga names po ninyo, ilalagay natin doon sa wheel of names and then kapag ka po uh tapos na yung ating webinar, I will give at least uh, 10 to uh, 10 to 15 minutes or 5 to 10 minutes para po mag uh, ano po tayo mag spin ng wheel natin wheel of names wherein we could give you a what do you call this uh, corporate giveaways from Tickmill. Ayan, we value your time and at the same time po, uh, we just want to give you uh, a, a token of appreciation for attending our uh, our webinar po. Ayan, Pastor, welcome. Pastor Shem. Ayan. So I already promoted you as one of the panelists. So we still have eight minutes now to start. So guys, I I hope you could invite more people to join, and uh, para po ano para po Uh, mas marami tayo, mas marami tayo, mas maganda para marami pong matuto. It's been how many months? Almost more than two months. Uh, August, August 8 po kasi yung last natin na webinar no with uh, Sir Nathan. and uh, the last time was uh, August 8. So two months na nga po kasi September and October. So magno November na no, most likely almost three months pala tayong uh, walang webinar. So I go I I hope you guys uh, are excited tonight sa pag-attend and matututunan natin sa ating mga pag-aaral ngayon. Sir Leonito Loma, welcome back! Ayan, so hindi po yung admin. Uh... Teka lang ha. So, si Ma'am Kathleen nandyan na. So, hindi pala siya si admin. So, uh, si sir, teka lang, I'll check the chat box. May mga siguro technical issues. Ayan, Sir Junito, kumusta po? Um, ako po ay mabuti naman. Ayan, si Sir Rafaelito Labay, kindly change your name if you can ah uh, para po maisama natin yung names natin. Ma'am Kathleen, please uh indicate po dun sa will of names si Sir Rafe ano, Rafaelito Labay kasi po uh, naka-admin po yung kaniyang name no sa Zoom. Para po makasama po siya sa ating wheel of names. Ayan, we are 10 including the panelists. So, I hope you guys will invite more people. Besides, free naman po yung webinar natin. And uh, the good thing about it, Okay, uh, ayan po, sabi ni Sir Rafaelito, itaray niya i-change yung name niya. Kasi naka-admin. For whatever reasons, I really don't know po. I'm very sorry. Ayan, and thank you Sir Ryan Gosher for staying with us. Ayan. Okay, so guys, uh, as usual, no, kailangan nating uh, mag-aral ulit. And uh, may mga uh, good news ang take mail of course. Uh, nasa website po 'yan, uh, the usual na pinopromote promote po natin yung ating uh, 30$ welcome account and uh, meron po tayong copy trading or social trading no and ongoing po in fact hanggang October 31st po yung ating 20% deposit bonus again hanggang October 31st po yung ating uh, 20% deposit bonus na Uh, real money po yan na idinadagdag sa inyong account na withdrawable provided with the, uh, you meet the terms and conditions or the requirements po, together with the uh, 20% deposit bonus. Okay? Welcome po, Sir Roy Alminama. ah, ah sorry, Alminana. Ayan. Si Ma'am Jennifer, bago po siya sa aking paningin na pangalan. No? Ma'am Jennifer Terado, from uh, saan po kayo? I mean, taga saan po kayo? Si Sir Rafaelito, sorry, hindi ko natanong kung taga saan siya. Ayan, welcome po, Sir Raymond Lazaga. Ayan, from Antipolo. Malapit lang pala. Ako po'y taga Rizal din, no? Taga Angono Rizal po ako. Si Pastor Shem, siya po ay taga San Mateo. Ayan. Si Ma'am Fe Competente, taga saan po kayo? Ayan, kamag-anak siya ni, ano eh, alam ko ka mag anak ni Ma'am Mercy. Then si Sir Alexander Manuel, welcome sa Tickmill webinar po. And uh, doon nabanggit ko, mga first-timer po ba, Ma'am Jennifer, first time to attend Tickmill webinar or first time to attend Forex Trading webinar? Sige po, chat lang po kayo. Si Sir Roy Alminana, first time po ba umaten ng Tickmill webinar or Ah, oh, taga-Kotabato. -taga -taga si Sir Alexander, that's nice to hear po na taga bato, di ba? Oh guys, uh, I've been to Davao po, although alam kong malayo siya. <laughs> But uh, at least, di ba, meron na tayong contact sa Cotabato. First time ni Sir Alexander, joining the webinar. I hope na may matutunan po tayo tonight and mag continue po tayo sa ating pag-aaral. Ayun, si Sir si Fe, first time din niya and I know. Ayan, uh, first time din naman Jennifer. Ay, ang dami nating first timer for tonight. That's good. Thank God. Uh, ibig sabihin, marami pong gustong matuto. Si uh, si Sir Venerando. Venerando, ano nga ulit? Vergara. Ayan. Si Sir Venerando Vergara, first time po ba to attend Forex Trading Webinar or naka-attend na po at first time lang sa Tikmil? Ayan. The reason why po ako nagtatanong, baka po uh, at least, di ba, meron po tayong gustong matutunan at gusto, no ma'am. Uh, so, hindi po first time. Ayan. So, welcome po sa Tickmill webinar. So, si Sir Venerando, possible po na nagtitrade na siya or uh, Marami alam na rin po na pwede niya rin i-share sa atin yung kanyang knowledge and uh, ano po expertise. Ayan. So guys, this webinar is for everyone, no? Pa and uh, lahat po is welcome. So bigi as much as possible, we welcome yung mga wala pang experience sa forex trading, no? Para po at least mabigyan namin kayo ng background. Ano ba yung forex trading, guys? Nakakalungkot ano. Marami kasing uh, mga scam ngayon. So, uh, recently, mga artista yung na-involve. So, yun po sana yung ating iniiwasan at yun din po sana yung ipinaparating natin sa marami na we do not at least uh, join a company or an investment company or an investment investment scheme na hindi natin alam kung paano ginagawa at paano kumikita or na tumutubo yung pera ninyo so for this seminar uh, we would like to introduce to you kung ano ba ang forex trading ano ba yung mga business na pwede ninyong salihan na matututo po kayo at kikita hindi ko naman po sinabing yayaman bigla no but it will it will happen ayan So, ang sa akin po is at least ma-i-share ma natin yung ating kaalaman sa iba para po maiwasan natin yung mga mas scam na tao. Guys, bago po ako natutong mag-forex trading, I was scam po. No? So, lagi kong kinukwento yun. I was scam na medyo masakit. No? 3 million po kasi yun. No? To, uh, my, my own personal money and uh, may mga groups din po ako na gusto rin matuto pero yun nga kasama ko silang na-scam. But anyway, uh, moved on tayo. That's why we are providing this kind of training or this kind of uh, webinar para po ma-open yung mind ng mga ma -re out natin through this webinar. So, sabi ni Sir Rafaelito Labay three times na siya umaten. Thank you po at patuloy po kayong umaten. Kasi guys, alam niyo po, ang forex trading uh, sasabihin ko pong madali pero hindi ko po sinasabing mahirap. At hindi ko rin po sinasabing napakabilis matutunan. It's a continuous learning process kasi po hanggat merong news at hanggat merong nangyayaring uh, uh, ano ba? Uh, kaganapan. <laughs> hirap English eh, Na sa bawat countries, ah uh, meron po talaga magpapagalaw ng market. And ang maganda lang po dito, pwede nyo kaming sabayan or pwede kayong sumabay sa pagtitrade ng bawat coaches. So again, of course, tuturuan namin kayo kung paano magtrade. At of course, magkaroon po tayo ng uh, mai, ano ba, para... Ma maaral natin at the same time ma-practice natin yung discipline at the same time yung ating patience ano, sa pag-trade natin. Ayan, taga buhol si, si ano, si Sir Rafaelito. Actually, Sir Rafaelito, uh, I we I personally would like to go to Bohol kasi may mga tao din po ako before na gustong mag-aral ng forex trading and I would like to meet them face to face. So, uh, you know, possible we could reach out through Facebook anjan po sa uh, sa sa chat box, ang aking Facebook account, uh, please send me a message. Baka po pwede tayong uh, magkaroon ng communication directly. Okay? So, merong ginread si Pastor na Insan. Kung sino man yung Insan. Ah, si Sir Michael siguro yon, Michael Anselmo, no? Ayan, welcome po, Sir Michael, sa ating uh, webinar. So, is Sir Michael trading na po ba, Pastor Shem? Uh, si Ma'am Jen Panoringan. Ayan, welcome po. Si, si Ma'am Emmy Rose Gakal. Welcome din po. First time po ba ni Ma'am Emmy umaten ng forex trading or matagal na po may alam sa forex trading? First time lang sa Tickmill. Same with... Uh, Ay, si Ma'am Felma, hello. Same with Jen Panoringan. Ayan. First time ni Ma'am Amy Rose. Taga saan po kayo, Ma'am Amy Rose? Gusto ko lang pong malaman, no? Para malaman, para at least makita natin hanggang saan po yung reach ng ating webinar. Ayan. So, and the first time, Sarangani, o, oh, di ba? Mindanao din yan. <laughs> Nakakatuwa, ano? Kung sino pa yung malalayo talagang umaattend. Pero ah uh, yung NCR kasi totoo lang sa dami naman na nagwe-webinar, I understand no, na meron silang ibang naatinan. Ang sa amin lang po, dun sa mga bago, kay Ma'am Jen, kay Ma'am Emmy, kay... Uh, yung taga-kotabato pa, ano? Uh, I hope, guys, na mag-join po kayo sa aming Facebook group. Uh, Ma'am uh, Ma Kathleen, pwede ring pas pa-share ng ating, uh, what do call this, uh, FB group link para mag-join po sila. The good thing about Tickmill, guys, is hindi po namin kayo pababayaan na mag-register and mag-start ng trading na hindi po kayo ready or should I say na hindi po kayo nag-guide ng mas na ang maayos ng mga coaches po natin. Again, wala pong perfect traders, no? Wala pong super, uh, super galing at hindi nagkakamaling trader. Alam po natin yan kasi kung ganun po, eh dapat sila na po ang nasa bangko ngayon and they're not attending our webinars, no? Anyway, uh, Again, I'm still uh, I'm trying to invite everyone. Na mag-invite po tayo ng, uh, ng uh, a-attend po sa webinar natin. Kasi guys, I would like also this webinar to be interactive. In what manner? Uh, ano lang po, uh, pag may nagtanong po, may tanong po ako, pwede po kayo mag-reply or mag-chat. Uh, ayan, uh, para po ma maging interactive. Kasi mari pong yung mga umattend sa atin, especially andyan na po si Sir Russell, si Pastor Shem, si Ma'am Kathleen, no? Andyan na rin po si Sir Michael na possible na meron na pong mga alam at pwedeng i-share yung kanilang mga experience and expertise. So, pag may nagtanong po, pwedeng sila rin po yung sasagot, ano? So, I I really appreciate your presence, guys. Each and everyone, new or hindi ko sasabing old. Ayan, experienced, ayan. <laughs> para naman po ano, para naman hindi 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 uh masamang pakinggan. Baka sabihin niyo naman eh masyado akong bias. Ayan. So, may mga names akong babanggitin ano. Ma'am Kathleen, please make sure na nakikita mo yung ating attendees para maisama yung name nila sa Wheel of Names. So again, yung Wheel of Names natin guys, uh would be our ano, uh games natin mamaya kung sino yung makakas, uh, makakatapos ng webinar will be uh, there will be a chance of winning corporate giveaways from Tickmill. Ayan na, uh, umatend lang kayo, meron pa kayong gift. O dito lang yan sa Tickmill. <laughs> okay? So, guys, medyo mahaba yung kwento ko, no? So, we are 23 total. Kasama po yung ating uh, mga panelists. So, si, si Sir Harry Ortiz, uh, thank you no at uh, kasama natin siya ngayon si Ma'am Felma, thank you so much po for for uh, making time to attend. Uh si Ma'am Jennifer, thank you. Uh, John, si Sir Johan, ayan, thank you so much po. And uh, Luis Roman. Uh, si Sir Luis, uh, I'm not sure if uh, dati na pong umattend or first time. But anyway, welcome po. Si Mom Princess, thank you. Uh, actually, marami na siya. Natutuwa ako. Sir Russell, thank you so much for attending. Uh, yung uh, Ursi, Dave, Black, I'm not sure if... Uh, Uh, Filipino or foreigner, no? But uh, the good thing about it is, guys, ah uh, yeah, it's been a long time, Sir Russell. Thank you so much. Uh, at least, no, marami tayo at may mga bago. That's the important kasi mas maganda maraming bago dahil maraming gustong matuto. Okay? So, guys, uh, 6.05. Siguro we, we, will start nang 6. Siguro we will start the soonest, no? I just want to introduce first yung kasama ko sa panelists natin ngayon. Of course, I would like to introduce to you si Ma'am Kathleen. Ayan, naka-mute po opo, naka-auto-mute po tayo, Sir uh Sir Ursi Dave. Ayan, naka-mute po yan automatic dahil mahigpit po medyo mahigpit po ang system ng <laughs> ng uh, Tignil. So panels lang po so far ang nag uh, nagkakaroon ng chance na magsalita mo ngayon. So again, I will I would like to introduce si Ma'am Kathleen, ang ating account manager, and si Pastor Shem. Go Ma'am Kathleen, go ahead po. Hi, good evening everyone. Can you hear me, guys? Loud and clear, ma'am. Yeah, yes. Thank you, Miss Sally. So, welcome everyone sa first series ng webinar natin. So, hopefully, marami kayo lahat matutunan. And I'm sure marami kayo matututunan uh, kahit sa first webinar pa lang. So, yun. Ready na po ba lahat? Pwede pa po kayo mag-invite yan yeah, so we will be starting in in a few minutes so pwede pa po kayo mag-invite uh, invite niyo po yung mga kasama niyo sa bahay para matuto rin sila kung paano mag-trade ng forex para hindi lang po kayo yung nag-aabang ng chart especially pag NFP, pag may mga big news so all together sama-sama uh, po kayo sa bahay nagte-trade ng forex invite niyo din po yung mga friends niyo mga kabarkada niyo classmates para may bago po kayong hobby. So maganda po siyang hobby. So aside sa nag enjoy kayo, pagkakakitaan din po. So sa mga attendees po dito na may account na sa Tickmill, uh, siguro natawagan ko na po kayo. Yan, so ako po yung account manager niya dito sa Tickmill. So baka naka-receive kayo ng email from me or natawagan ko kayo. Alright. Thank you so much, Ma'am Kathleen. So, uh, si Ma'am Kathleen po uh, is an, uh, our account manager. So, pag mayroon pong tumatawag sa inyo, sagutin nyo ha. Hindi po siya maniningil ng utang, no? At hindi rin po siya nagpapa-utang. <laughs> But anyway, uh, The purpose po ng tawag natin is at least ma-address po niya niya or ma-assess niya yung lifestyle po na meron tayo para makapag-suggest po siya ng mga trading uh, strategies or possible po na uh, currencies to trade no kasi depende sa lifestyle niyo that's why tumatawag po siya okay so in any case meron din po kayong concern feel free to communicate with her Ma'am Kathleen paki-check din at paki post din po yung inyong Facebook sa ating chat box para they could reach you out anytime. Alam naman natin na mas marami po ang nagre-reach out through Facebook. Ayan. And we also have here uh, Pastor Shem Cristobal. He's uh, uh, matagal na rin po siyang ano no, trader. Nag-start po siya sa stocks. Pero siguro during the uh, his sessions po, kasi meron po siyang advanced session with us, siguro you could ask him why he shift from stock trading to forex trading. Of course, may big reason yan. And siya lang po yung makakasagot niyan. So, ayoko na po. <laughs> Hindi po ako ang sasagot. But anyway, um, sige po, we will start ng 6-10 one minute na lang yung introductions natin. I just want to introduce myself. I'm Rosalie Santa Ana po. Uh, ako po ang country manager ng Tickmill and been into this business for more than uh, almost 10 years na po. Ano? And been into Tickmill for almost 3 years na. So, so far, Tickmill is in the Philippines for 8 years now and continuous uh, continues po yung pagsiserve at uh, pag uh, ano natin pag uh, serve natin at pag address ng mga concerns ng mga ating clients and of course we are still here also to continue educating people and uh, assisting them for free para po sa pag-aaral ng forex trading so Again guys, um medyo matagal bago tayo nakapag-start ng uh, webinar ulit ano. But before we uh, isa rin po sa impossible na kaibahan na, atang ng mail sa ibang mga broker. We always starts and ends our webinar with a prayer. I know we we respect po and uh, we also uh, tawag dito. Binibigyan ng importance in ang inyong religion, ang inyong faith. and organizations but please do allow us to start the webinar and this training with a prayer and uh, that will, that will be led by uh, pastor sham kestal pastor thank you sige po magandang gabi po sa bawat isa tayong lahat ay dumulog sa ating panginoon at manalangin dakilang dios kami po ay patuloy na nagpapasalamat sa gabing ito pinagkalooban mo kami ng kalakasan at panahon upang makapag-aral ng forex Panginoon sa pamumuno ni Ma'am Rose, Ma'am Sally Panginoon God. Dalangin namin Panginoon ang iyong pagtuturo sa amin sa bawat mat ng topic, maintindihan namin ng lubusan at ma-inspire kami sa mga uh, ikukwento at ibibigay sa aming pananaw ni Ma'am Sally Panginoon God. At nawa sa aming pagpapatuloy ay bigyan mo kami ng stable na internet connection upang kami ay makatutok sa mga ididiscuss sa aming topics, Panginoon. At nawa ay ang plano mo sa aming buhay kung bakit namin na-encounter ang forex trading ay matupad, Panginoon, ayon sa iyong kalooban at mabigyan ka namin ng kapurihan sa anumang ma ma makukuha namin aral dito at makukuha naming mga kikitain Panginoon ay maging kaaya-aya sa iyo. Sa iyo namin Panginoon ipinagkakatiwala ang mga susunod na mga sandali. Gabayan mo po kami sa tanging pangalan ng aming Panginoong Isus. Ito po ang aming papuri at dalangin. Amen. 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 Ayan. thank you so much po Pastor sa ating maayos at uh, napakagandang prayer, no. So guys, uh, ito po yung pag-uusapan natin. Straight na tayo ha. I will just turn off my video para po mas mabilis yung connection natin ng internet, no. So at least makapag-focus din po tayo doon sa ating presentation, okay? So please allow me to stop my video po. Okay? So guys, again, magsisimula po tayo. Good evening, everyone. A good evening na kasi 6 o'clock na. No? And the welcome sa Tikmil po. Ang Tikmil, katulad po ng sinabi ko, is uh, uh, eight, nine years na po ito sa, uh, sa business or sa industry. And ang main office po natin, ang head office po natin ay nasa UK and Europe. No? So sa Philippines po, just want to inform you, online po tayo since nag-start sila or nag-start ang Tickmill for almost eight years na. So lahat po ng concerns, uh, thank God, is na-address ng maayos at in fact with flying colors kumbaga. Na-address po yan ang lahat ng concerns ng mga clients and uh, with the help of us of course yours truly and ma'am Kathleen and actually yung mga IBs po natin or introducer broker but anyway before we start guys I welcome you personally and I with uh, together with ma'am Kathleen and Pastor Shem sa Tickmill webinar okay so ang pag-uusapan natin ngayon is business forum so ano ba yung pag sinabing business forum ano ba nasa isip natin So, guys, pwede kayong mag-chat no, para to answer kasi we will uh, have a uh, question and answer later. Tapos, may mga point system po tayo na at the end of the webinar series, which is seven, seven webinars po yan, meron po tayong prices dun sa highest pointer natin. So, be, be active and uh, participate po sa ating uh, webinar for tonight okay so business forum tayo pag sinabi po ba nating entrepreneurship ano ba ang nasa isip natin anyone sige po feel free to chat pag sinabing anyone uh, i mean pag sinabing entrepreneurship ano po bang ibig sabihin o pumapasok sa isip natin again business forum pa lang po tayo no ayan tama si sir Russell, business pag sinabing entrepreneurship anyone simon is this webinar going to be in tagalog uh, yes ashwin uh, we are going to have this webinar mixed or uh, english and filipino we do apologize if you cannot understand some of the words but uh, feel free to stay or uh, be with us if you wish to uh, and we appreciate if you are uh we will if you will stay till the end of the webinar we apologize for the inconvenience in your side okay so guys again uh we would like to i would like to ask what is entrepreneurship in your own words anyone Ayan. Uh, thank you very much, Ma'am Ang sabi niya is talking about business, may capital na ilalabas. Sir, nito, medyo malalim to, no? Kalakal. Yung kanya. So, lahat po naman ang sagot is tama, no? But uh, the, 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 more, the more uh, tawag dito, na nakikita ko po or na meaning nito is to engage into a business that has a calculated financial risk. In the hope of getting a profit. Again, nilinawin ko ha, meron pong calculated financial risk involved, of course, in hoping na magkaroon ng profit or ng income or ng kita yung ating uh, business malinaw po ba so ganun po natin nakikita ang entrepreneurship and lahat po ng bagay na ginagawa natin has a risk however in this particular business we have to manage and make the risk to be calculated okay yun po yung pag-aaralan natin on how to do it Alright? so again pag sinabing ito guys uh, this is what is really happening in the Philippines and i i know mag-aagree ang iba sa inyo or possible na hindi pa natin alam or possible din po na uh, na experience natin okay so would you believe guys na 74.7% ng ating uh, families is belongs to lower class pag sinabing lower class ano ba ito ito yung hindi pa to yung pinaka sobrang mahirap, no? Ito pa lang yung lower class wherein in na, nag-earn sila ng 328,000 per year. Actually mataas pa yung amount na nakalagay sa ano, doc uh, sa MD Financial to galing tong ano na to, itong record na to. So, ibig sabihin mataas pa yung 328,000 per year. Magkano ba ang minimum ngayon? Can you calculate kung magkano ang minimum tapos every month for 12 months na ganyan ang kinikita? I doubt it medyo mas ma mas mababa pa no? eh wala pa yung exp uh, wala pa yung uh, what do you call this wala pa dyan yung anyu uh, transportation na gagamitin niyo pagkain so guys napakalaki ng percentage ng lower class sa Philippines and uh, given the fact na uh, marami bang trabaho uh, available sa atin or talagang hindi o oh, mataas ba ang qualifications ng ating mga job requirements possible no kasi ano po yan eh uh, isa rin sa mga reasons kung na consider natin bakit kakaunti ang may trabaho at mas malaki ang percentage ng lower class okay then number two, 25% lang po sa ati, sa Philippines or sa Filipinos ang financially literate which is very sad bakit po kasi lahat po naman na nag-aaral, itinuturo ang financial literacy and most likely may mga financial literacy program po na ino-offer sa school and the government. Pero bakit ang laki, ng, um, sobrang liit lang, 25% lang ang percentage na meron tayo na financial literate? Simple, hindi po kasi napapractice. Bakit, hin sorry, bakit hindi po napapractice? Simple, kasi po hindi po nasimulan ng parents. So dahil hindi nasimulan ng parents, ano ang transfer sa anak? Siyempre wala din. Hindi rin alam. So that's why dito pa lang po, that's why I'm asking you guys, pag a po tayo ng webinar, please invite your kids, your children to attend. Bakit? Para ma-open up po yung minds nila para sa ano ba talaga ang financial literacy at paano po ito ina-apply sa everyday lives po natin. So again, grab the opportunity of having this kind of webinar for free. No, hindi po basta yung pinag-aaralan natin. In fact, pagkapapasok po kayo ng medyo matataas na mga seminars or ng school, uh, uh, ganitong klaseng seminar is talaga pong may cost. Pero dito, willing po ang tikmil na bigyan kayo ng kaalaman at ng opportunity for free para po mabigyan ng tamang ah uh, ah uh, ways or tamang uh, edukasyon yung ating mga anak at mong tayo as parents no to apply kung ano yung dapat nating matutunan lalo na pagdating sa uh, larangan ng ano ba sa uh, salapi or ano ba finance basta sa finance no so then number 3 89% of Filipino youth rely so much on their parents about their financial knowledge eto na yung sinabi ko kanina kung ano ang alam ng parents normally yun din mag base yung yung anak di ba sabi nga kung ano ang ginagawa ng anak ay ng parents yun din ang gagayahin ng ng kanilang mga anak. So, ibig sabihin, dapat yung mismong parents nagpa-practice nito. Do not overspend. Uh, uh, kung ano lang yung pera mo, dapat meron ka pang natitirang pera for savings, mga things like that na dapat na-adopt ng ating mga anak or kahit sino na pwede natin i-share yung ganong klase ng knowledge. Okay? So, imagine, ang laki ng percentage ng ah uh, nagre sa parents pero yung 25% lang ang may financial literacy or financially literate. Okay? Then ito pa, napakaliit. Less than 5% po ang Filipino ang nagsisave regularly. Sino po may savings dito? Oh, sige, ayoko nang tanongin ano na kasi baka po magalit kayo sa akin. So, be honest, may savings po ba kayo yung talagang hindi nyo ginagalaw? ba diba? Kasi normally parang uh, ano lang tayo, ah uh, we always uh, ends meet lang. kumbaga, marapit lang sweldo, mauubos na. Parang ganun, ano? Ka, uh, ganun po yung nangyayari normally. Kasi unang-una, hindi po, hindi po literate o hindi po sila equipped uh, uh, equip ng mga budgeting. Which is number one na kailangan, lalo na sa mga nagninegosyo. Okay? So again, 5% lang, ano? less than 5%. Then 84% of Filipinos are not financially prepared for medical costs in case they have diagnosed with clinical or critical illnesses. So again, sabi nga, konti lang yung nagsisave. So expected mo na na hindi rin prepared yung mga Pinoy para dun sa mga... Uh, tawag dito sa mga unexpected na mga financial uh, mga critical illnesses no hospitalization sa pambili ng gamot of course definitely ano po yan domino effect no magkakasunod po yan magkakarugtong na hindi so, naka so far maliit ang savings or walang savings and then of course kapag may nangyari hindi maganda sa family hindi na ma-address kasi wala ngang savings all right then 3% lang po ang may insurance ang insurance penetration rate natin In fact, medyo dumadami na nagsimula itong dumami or uh, pumutok nung nag-COVID ano, nagkaroon ng pandemic. And the good thing about this guys is meron din tayong meron din tayong uh, mga micro insurance. Yun, yung mga nasa Palawan, si yung mga 50 pesos lang or 30 pesos lang yung bayad. Yan po yung mga micro insurance, guys. Kahit po ganun kababa 'yon, importante po yun. Ayan. So kung hindi po natin, kung hindi po natin 'yan nabibigyan ng importance, I would like to open up your minds, guys. Maliit na halaga pero it will really help you out pagdating ng araw. Okay? I'm not introducing anything, any insurance, ano? Ang sakin lang at least ma-open up yung mind niyo. Sa ibang bansa, insurance is a necessity. Hindi po, hindi po mawala yan. Alright? Then, 1% of the total population ng Philippines invest in stock market. Sino po ba nag invest sa stock market ngayon? Kayo po ba? Meron po ba kayong stock market ngayon na hawak? No? Si Pastor Shem, siya po ay stock trader po before. no Pero sabi ko nga kanina sa introduction natin, nag-shift siya sa forex trading. Tanungin natin yun next time no? pagka siya yung speaker natin. He will be one of our uh, advanced uh, uh, advanced training sa uh, guest speaker. So tanongin natin si Pastor Shem later kung bakit, no? Ano meron sa forex trading na wala sa stocks and uh, ano ang reasons kung bakit pa siya nag-shift. Okay? So, stock trading kasi guys, pag nasa isip natin, no, ano nga ba yung stocks? Normally, ang isip natin yan is, naku, pang mayaman yan. Kasi uh, malalaki ang kailangan pera or capital. So, which is true, no? Malaki po ang capital sa stocks and uh, hindi po natin yan basta-basta mabibili. Kasi may mga characters po yan na pwede nating or requirement bago po natin mabili. And, and it's really sad that 1% lang ang may alam tungkol sa stocks sa Pilipinas sad truth pero we have to face it no that's why mas maganda po na umaattend tayo ng mga ganitong webinars kasi nga po free at the same time is marami po tayong natututunan i hope you guys are learning something no habang nagdi-discuss po tayo hindi pa po ito forex trading later po first part po kasi tayo second part po 'yon then uh, kung na-experience niyo to 3600 per month lang po ang nakukuha ng mga SSS pensioners. So guys, isipin niyo sa gamot pa lang as maintenance ng mga seniors natin. Kakasya ba ang 3600 lalo na po tumataas na ang inflation, tumataas na po ang lahat ng bilihin, ano? Pero ang sweldo at ang pensioners, ang pension po ng mga senior citizens and I don't know if also going up hindi ko po alam. Wala po akong idea, no? Uh, my mother is a senior citizen who's getting pensions po, pero hindi po talaga ganong kalaki. Okay? The number nine, eight out of 10 OFWs have no savings. Sino po ba dito ang mga, uh, ano, mga OFW or dating OFW? Let me know. Tell me, meron po ba kayong savings na talagang masasabi niyong savings that could really supply all your needs ng ilang taon? No? Kung wala kang sinusuportahan sa Pilipinas eh single ka lang at ikaw lang sagot mo lang ang sarili mo I, I get I guess meron. Okay? Pero if you have a family here in the Philippines at maraming umaasa sa iyo, ah talagang malamang sa malamang wala po tayong ipon. So, guys, hindi ako hindi ko po sinasabi na na ang mga OFW talagang walang ipon not because uh they are trying to sacrifice everything, guys. They're doing their best to support their family. Pero sabi ko nga this this kind of business that we have, uh I know they're earning dollars, but we could also earn in dollars dito lang po sa Pinas. Ito po yung itinuturo natin sa inyo. Okay? Then number 10, ito po yung pinakamasaklap, guys. I was, uh, I am one of this, ano, uh, money. Yung money niya, kasama po ako dyan kasi nakalagay po dito is uh, 90 billion estimated amount scam money. No? in the uh, in the Philippines in the last 10 years. So kasama po yung pera diyan na sinasabi ko na na-scam sa akin. So bakit ba nagkakaroon ng ganitong scam money? Simple kasi katulad ng sabi ko kanina, because of ano lack of knowledge no financial illiterate po ang mga Pilipino and may mga ugali po tayo na uh, na hindi natin makontrol. Ayan, isa example po dyan is greediness. So I will discuss that later on. No? Pero ang again, maiiwasan po ang amount na ito. In dollars guys, you know how much this is? Sa current rate po natin ngayon, it's 1.6 billion dollars. So imagine kung wala, imaginein mo na lang guys yung 90 billion. Kung bigyan ng tagi, ilan ba ang Pilipino ngayon? 90 million lang, di ba? Ay, sorry, 120 plus million lang. Eh kung tagbigyan mo tagi isang bilyon, milyon yung mga yan, edi eh, sobra pa rin, di ba? Pero bakit nga? Kasi nga, there are times na nauuna yung ating pagiging uh, greedy at yung nagkakaroon tayo ng excitement sa isang bagay na wala naman tayong idea kung bakit kumikita at nagkakaroon ng ganong klaseng profit as ano as offered sa atin ng no, mga tao na wala ring alam actually agent sila na possible na sila rin po ay nag ano uh, sila rin po ay nagte-take chances no? Again, wala pong masama na mag-join at kumita ng pera in a, in a proper way at tamang-tama lang po, no? Kayo rin po mismo ang ang magi Pero again, pag meron po nagbigay sa inyo ng fixed profit na medyo mataas, at least 20% pataas, lalo na nakita ng pera ninyo, please, please, please pray and at the same time, aralin ninyo paano umiikot yung pera. Kasi malamang sa malamang, ponzi si scheme yan at scam yon Okay? So, malinaw po ba tayo? Move on na po tayo, no? So, ito yung sinasabi ko sa Finance MD kanina na how to find the right extra income source for you at this time when people are losing jobs. So, this is the one that we could offer or that we could suggest. Ito pong pag-aaralan natin ngayong gabi na to. Okay? So move on po tayo. Ano ba yung issues or Philippine setting na meron tayo na pinag-discuss natin kanina yung sampu? Of course, unemployment rate. Sabi ko nga kanina, meron ba talaga mga jobs available or wala ba talaga makuhang uh trabaho or talagang mataas lang yung requirement natin? Kasi imagine guys, nung nagkaroon ng uh, pandemic, sobrang daming nawala ng trabaho, maraming uh, nagstop, nag-stop, nagsarang kumpanya kasi hindi rin nila kayang i-sustain. No? And ang unemployment rate natin, ang pinakamataas, was last April 2023 lang this year kasi na na, na, ano na eh kumbaga nagpile up na yung mga nawala ng trabaho since pandemic noong 2020. Then interest rates, ganun din, tumaas din yung mga interest rates natin. It's because of, ano, domino effect ng mga nangyayari sa atin. After pan talagang ang pandemic, guys, o yung COVID, we could say na game changer po talaga siya. Napa nabago lahat ng lifestyle, even education and business na iba po talaga. Okay? So all we have to do is to adapt and adjust para po makahabol tayo at bumalik po yung ating lifestyle. No? At least ma-improve natin. Then inflation rate guys, hindi ko na kailangang ikwento pa kasi ramdam na ramdam nyo na. Sa banko, ang laki ng deposits niyo pero wag ka, ang value halos wala na. Diba? That's one, one uh, reason or one effect of inflation. Alright? Then, yung huli natin is yung financial literacy na sinasabi ko. Ito lang po yung pwede nating ibigay ng as corporate social responsibility ng meal is to give you a free training about this. Remember guys, itong financial literacy na to tinuturo to sa matata uh, na may bayad pa no sa ibang school sa ibang mga university but we are giving this for free sa inyo. So please take uh, the opportunity and of course yung ano yung yung chance na matuto po kayo at kumita on your own of course with the proper guidance with the right broker and uh, yung continuous po natin na pag-aaral continuous learning natin Alright? So ayoko na rin banggitin kung ano pa yung pandemic at alam na alam po nating lahat na yan po ang pinagsimulan kung bakit po nagtaasa ng mga presyo, nawalan ng maraming ng trabaho at maraming kumpanya na nagsara. Okay? So, and this is not the, the, first possible na may mangyari pa no? aside from the war that is happening or it happened before doon sa Russia and Ukraine. I'm not sure if it's already ended. And uh, the new one is Israel and Hamas. And dumadami pa yung mga countries na nagjo-join no? sa, doon sa war. So, again guys, I hope na may natutunan po tayo ngayon. And um, in this discussion also, I would like to uh, uh point out ano ba yung savings account? Ah, kanino ko pa sinasabi. Ano ba yung savings account? Sa tingin nyo ba, uh, anyone na magsasabi ng napakasimpleng ibig sabihin ng savings account? So, siguro ako na magsabi, no? <laughs> It is also, it's just a simple ano, meaning, guys, no? I hope you understand. It is a pile of money that you put aside for a rainy day. Ayan, tama po si Sir Dave. Ipon. Uh, it usually does not generate a lot of profit. In other words, savings is like a very passive form of investment. So, medyo ano po ito, passive or talagang uh, nakatabing pera. No, it's also has a very low degree of risk except for force majeure. Ibig sabihin, mga calamities na hindi natin inaasahan, no. Yun lang yung magiging reason kung magkakaroon ng risk. Then, pertaining to security savings is more secure and safe. Kasi nga tinabi mo lang siya in case na meron kang kailangan, tsaka walang kukunin. Okay? Then, um, hindi rin siya required ng proactive management. Alright? So ngayon, compare naman sa investment na pinag-uusapan din natin kanina. Pag sinabing, pag sinabing investment, anong ibig sabihin? Definitely, it is the opposite of savings. It is where you deploy your funds actively for a higher rate of profits. So again, higher rate of profits yung pinag-uusapan. So, and of course, carry a higher degree of risk kasi medyo higher rate of profits ang ina-expect mo, so may risk talaga siya. But again, we are trying to equip you guys with the, the right knowledge and uh, training para po ma-lessen or ma-calculate yung risk na binibigay natin sa business na ino-offer natin ngayon. All right? And needs proactive management talaga guys pagdating sa investment. Okay? So, uh, sabi nga po ng isa sa ating uh, motivational speaker isa sa pinaka, isa sa mga pinakamayaman no sa mundo si uh, kung kilala niyo po siya si Warren Buffett sabi po on earnings never depend on single income make investment to create a second source so kung ang ang, ang single income natin is yung salary base natin o yung income natin sa work hindi naman po natin yun sinasabi na masama or kulang ang atin lang is if you could add another source or second source of income that would be best po Okay, on spending, sabi nga natin kanina, if you buy things you don't need, soon you will have to sell things you need. Katulad ng ilang sapatos huba o ilang bags suba ang meron tayo. Nasusuot nyo ba yan sabay-sabay? Pero, pero pagka dumating yung times na kailangan natin talaga ng importanteng pera, ang nabibenta natin, cellphone, laptop, which is ginagamit natin sa business. Yun yung sinasabi niya na you will sell the things you need. Okay? And then on savings do not save what is left after spending but spend what is left after saving. So eh, ako po is guilty no. Kailangan din po natin na itabi na kagad yung dapat isave. save Itabi mo lang muna yung mga bills and expenses mo muna. Wala na muna yung mga wants. Yung needs lang muna. Yung talagang basic, no? And then of risk never test the depth of a river with both the feet. So ibig sabihin, try mo lang muna if you would like to put a business i-try lang muna ng maliit na amount. Huwag muna po, huwag po bigla-biglang bubulto. Kasi minsan, uh, isa rin po yan sa mga ways ng mga scammer na patadamahin ka sa una para magmalagay ka ng mas malaki. Okay? In investment or on investment, do not put all eggs in one basket. And lastly, on expectations, guys, honestly, is a uh, very expensive gift. Do not expect it from cheap people. I I'm not saying na marami pong cheap people, but at least I'm giving uh, you a warning or at least take precautions po when it comes to investment. Alright? So, ano ba guys yung business trends ngayon na pwede nyong isipin during pandemic or ano ba yung in ngayon na business aside sa, sa food business? Anyone? Sige nga po. Para naman alam ko kung gising pa ba kayo, nakikinig pa ba tayo. <laughs> Any business po ba? Business trends na meron tayo? Can I, eh, can I see sa chat box po natin? anything in mind na meron po tayo na business trends? Loud and clear pa ba ako? <laughs> Parang walang, Luxury bags. Ayan, si Ma'am Jennifer, alam na. <laughs> Mahilig siya sa bags. So, ayan, pag sinabing luxury bags, uh, yun yung business trend niya. Is that an online business po na online selling? Ma'am Jennifer, si Ma'am uh, Maki Lim, Sir Maki, an online shipping. Yeah, drop shipping is what your uh, yun po ba yung sinasabi natin? Food business, Ma'am Marceline, hello, good evening po. Yes, never na nawawala ang food business. Online selling. Yeah, uh, drop shipping po is one of the, uh, Up business trends ngayon handicrafts handicrafts still available po hindi po yan nawawala no so yan thank you very much po dun sa ating uh, nagbigay ng kanilang mga ideas no what is the business trend so far uh, magbibigay po ako ito po yung mga on mga business trends natin ngayon online selling vlogging sang katutak yan guys yung reels tiktok di ba yung delivery, ayan, dropshipping, na-mention yan kanina. Then, kung hindi nyo po alam, meron na rin tayong cleaning services available online. Meron, thrift load selling, ayan, yan na ay yung mga, ano, ukay-ukay. Ayan, matagal lang namamayagpag yan. Then, tutoring, guys, meron na rin po yan, nagsimula yan ng pandemic. Then, affiliate marketing is, uh, dati na po, no, MLM yan, yun yung mga uh, multi-level marketing. Uh, it's either, actually, dumami na po yan at nag-evolt, nag evolve nag innovate na rin sila. Hindi lang po sila product based ngayon, online na po, no? Ang kanilang affiliate marketing and lastly of course yung forex trading. Kung saan don po tayo magpo-focus ngayon. Okay? So, as of now 6:35 na po, kung tama po yung aking relo, no? Ngayon, doon na po tayo sa forex trading mag-focus. So, let me uh ano po. Let me share you a different slide. Para po sa ating, ayan. Can you see guys the screen? Anyone? Can you see the screen? Okay, Forex Trading Basics na po tayo ha. Huh? So far wala pong tanong doon PowerPoint, sa ating. Um, oh PowerPoint sorry, yeah. Yeah, PowerPoint, yes. uh That's Forex Trading Basics, am I correct? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. All right. So, ayan. So, forex trading basic yung ating bago usapan ngayon kasi ito po yung ating talagang topic, no? Ayan, sabi sabi ng isa, clear, madam. And yes, ma'am, kitang-kita. Thank you so much for that response. Ayan. Kasi hindi ko po alam kung talaga nakikita niyo, no? So, forex trading basics. I just like to inform you guys. Ano ba yung forex? Ano ba yung pag-aaralan natin ngayong gabi? eto kung magapasakali lang yung kanina kung may na mindset palang po natin yung biset isa na ano ba yung available na pwede natin pagkakitaan at ano ba yung dapat nating malaman sa, sa business na to so pag aaralan natin forex market of course then size liquidity and competitive price forex market structure types of forex broker uh, forex market features which is under dyan, under po dyan yung volatility earn in bullish and bearish market trade 24 24/5 anywhere anytime and anywhere leverage open book basics forex trading guide so guys ito ay pag-uusapan natin hindi po to ganto kahaba ha i'll make sure na we will have time para po sa question and answer natin in fact pwede kayong magtanong sa chat box and andyan po si Pastor Shem at saka po si Ma'am Kathleen to answer okay Uh, I'm thankful learning here Mom Rosalie. Thank you so much Maki. Oh I'm my inspire ako. no. I'm still 16. Actually Maki, uh, you are uh, older ng 4 years lang sa aking bunso no mag-start siya mag-forex trading. He's only 12 years old or he was only 12 years old na nag start siya. And guys, ayan na, kita niyo. 16 years old lang siya but he is learning and interested with what we are discussing now. And I do uh, I do admire you and appreciate Maki Lim for you staying sa ating webinar tonight. Anyway, okay, moving forward guys. So yung pag-uusapan natin guys, hindi po yan ganun kahirap actually. Pag pa lang tayo, no? And sabi ko nga guys, if if someone is assisting you or guiding you or mentoring you with the right broker, I know you will be successful. All right. Basta again, be patient and uh, discipline po ang kailangan natin. So pag sinabing forex trading guys or forex market, ano po ba 'yan nasa isip natin? Anyone? Ayoko tawagin si Maki kasi baka <laughs> mamaya kabahan siya, no? Ano ba 'yung nasa isip niya pag sinabing forex market? Bakit ka andito? Bakit po ba kayo nandito ngayon sa ating uh, webinar? Ayan, ayoko mag-drop ng names. Foreign exchange, sabi ni Sir Harry Ortiz. Codex. Ayan, uh, Codex. What do you mean by Codex? But anyway, Foreign Exchange Market. Ayan, Currency Exchange. Ayan. Ang Forex Market, guys, uh, ito po yung um, market or uh, merkado wherein uh, buying and uh, buying and selling po no i mean ko simultaneously nagkakaroon ng buying and selling of currencies yan po ang ibig sabihin ng forex market So pag sinabing forex market, ah uh, ano bang nasa isip niyo, ba bato, maliit bato, no? Kasi ano ba yung mark forex market? Kasi yung stock market may idea na tayo. Pag sinabing stock market, guys, definitely stocks yung nandiyan, stocks ng Jollibee, stocks ng San Miguel, ng Apple, Amazon, no, Google. Pag sinabing stocks kasi, meaning ano, pag stock market meaning stocks. <laughs> definitely. <laughs> ano ba? Ako ba inuulit ko ba yung sarili ko? I'm just trying to uh, give you uh, retention, guys. Okay? Pag sinabing stocks, definitely. A stock market, definitely stocks yan. And hindi po yan basta-basta naliliquidate. Naintindihan po natin. Pag sinabi namang real estate, ibig sabihin is properties ang binibenta. Tama? Tama? anjanang ang condo, mga farms, no? Yung mga houses, pag sinabing uh, real estate naman siya. So it's also a real estate market kung tinatawag. Pero bakit ba nandoon tayo kailangan mag-focus sa sa forex market? Kasi guys, itong forex market, we have we could we could also call it a two-way market. Pag sinabi ba nating two-way market, ano ba ibig sabihin noon, Ma'am Sally? Simple lang po. Pag sinabing two-way market, guys, you can Uh easily sell your money and get money at the same time. Kaya two way kasi pagka nagbenta ka ng dollar papalit mo sa peso or vice versa. Unlike sa stocks, kapag nagbenta ka ng stocks ang kapalit pera. Same with the real estate, kapag nagbenta ka ng property, ang kapalit pera. Unlike sa forex, kapag ka nagbenta ka ng currency or ng USD, ang pinapalit mo ay pera or whatever currency it is, is still money. Ibig sabihin, liquid. Naiintindihan po ba natin? And at the same time, tumaas man o bumaba yung level or yung price ng currency, kumikita po tayo. That's why it's also called as two-way market. Malinaw po ba? Nakakasunod po ba tayo? Can I say yes <laughs> sa chat box? Malinaw po ba? Ayan, sabi ni Ma'am Jennifer, malinaw daw. Kasi guys, ganito lang ang forex market. no. Siguro naman, alam po natin ano yung Cebuana, ano yung Western Union, ano po yung mga, ano pa ba, Sunrise. Ayan, halatang <laughs> ano na nagpapapalit ng forex. No? Kapag mabapapunta po tayo sa US, uh, tayo ng US dollars. Of course, kasi kailangan nating pumunta ng US at ang pera doon is US dollar. So, ang gagawin natin for computation purposes, halimbawa, 50 lang muna yung ating amount ng USD compared sa uh, in exchange with peso, no? So, kung bibili ka ng USD, halimbawa, kailangan mo ng $1,000. So, magkano ang kukunin mong uh, pera o value ng peso? Siyempre, $50,000 kasi $1,000 yung kailangan mo. So, sa tingin mo ba, mabibili mo ng $50,000 lang yung $1,000 natin? Natural hindi. Kailangan tumubo ng isang money changer. From there, may difference po yun na uh, base you have your intended currency needed. Yes. So, may difference po yun. Ano? So, kung alimbawa, bibilin mo siya ng siguro po uh, 55 or 53 yung pinaka uh, patong nung ano nung uh, money changer tapos bibilin mo yung 1000 and then you change your mind na hindi na pumunta na US so babalik mo ngayon yung 1000 sa so, tingin mo ba mo, makukuha mo pakukuha mo yung 53 pesos mo per dollar natural hindi rin po possible po na mas mababa it's either 50 or 49 the worst no na in exchange of your dollar kasi nga ibinebenta e mo pabalik at kukunin mo yung peso so ganon po yung ibig sabihin ng foreign exchange hello po sir paterno good evening ayan so guys hindi po tayo basta-basta lang tayo nagte-trade no uh, ito pong particular na pag-aaral natin baka po hindi natin nasasabi na o hindi natin nararamdaman na you are also participating sa forex market Okay, ituloy ko lang po yung ating discussion ano. So itong uh, forex market po, price difference is spread. Tama po yan. Thank you Sir Russell. Meron pong mga exchanges ang forex market katulad ng stock exchange may New York Stock Exchange, may London uh, Stock Exchange po yan. So sa Philippines meron din po, no? So sa Philippine Stock Exchange, pero ang forex meron din po yan. Sinasabi nating Sydney or Australian Exchange, Japan which is in Tokyo, then London Exchange and New York Sagabe. Okay? In this particular uh uh presentation na to, ito po mga exchanges na to is lahat po yan nag ang buong Mundo, buong uh, global po ang pagtitrade natin. So ngayon, kung iisipin nyo, kung buong mundo yung nagtitrade, malaki na ba ang 26 billion daily na ag-trade sa stock market? Malaki na po ba itong amount na to? Baka po kasi magulad kayo. Alam nyo ba guys na ang pinakamataas na, uh, na amount na nag na nagro-rotate or nagte-turn around sa sa forex trading that was before is only actually last uh, 2019 5.3 trillion daily trading yon ng volume natin but coming no April 2020 dahil because of the pandemic maraming naluging stocks at nagsarang kumpanya That's why naglipatan ang mga tao sa forex trading na nagresol po sa 6.4 trillion ang amount na naglalaro or nagtitrade sa forex market. Do you think 6.4 trillion is a big amount? Sige nga, kaya nyo bang gaya nyo bang bilangin yan o sabi ni Sir Russell 6.6 na daw sa ngayon, no? So ibig sabihin tumaas na. So ibig sabihin guys, bakit pa nagkakaroon ng na ganto kalaki? Again, itong pong pag-aaral natin, we would like you to invite to be part of this forex market on an active manner. Anong ibig sabihin ko po pag sinabing active manner? Ibig sabihin, kayo mismo nagte-trade using Tickmill platform to trade forex forex or I for, sorry, to trade currencies. Pag sinabing active, may platform, may deposit, no? At the same time, nag-aaral, nag-trade tayo. Pero pag sinabing passive, guys, ang ibig sabihin po noon, nagpa-participate tayo ng hindi natin alam. In what way? Sige po, example po niyan, halimbawa, bumili po kayo ng iPhone. iPhone talaga, no? iPhone, bakit? Kasi yung iPhone is from US no? US po ang talagang may concept ng iPhone pero ang mga parts po niyan is galing possible ng England, ah, sorry, ng Finland, possible po sa Japan or possible po sa Hong Kong. Ay sa kung saan pa man na uh, sa US of course meron. Pero kinagawa po siya possible sa China, no? Possible po po sa ibang bansa or pwede rin sa Amerika. Bakit nangyayari yon? So, of course, bago makumpleto yung iPhone, bibili siya ng pera ng Finland kasi bibili siya ng parts ng iPhone. And then, kung dadali niya po sa China para doon ipapagawa, of course, bibili siya ng yuan, which is currency ng China, para po bayaran yung labor na cost ng pagpapagawa ng iPhone. Alright, so buo na ngayon yung iPhone. No? Ngayon, dadalhin sa Pilipinas. Sino ang bibili? So of course, kailangan magpalit pa rin ng USD, bibili ng Pilipino ng USD kapalit ng peso. de ba? So from there, you are participating sa forex market possibly. Ang damit ninyo saan galing? Possible sa Bangkok, possible sa US, sa UK, no? Yung sinulid niyan, yung tatak niyan, no? Whatever na na binibili sa ibang bansa, it's already a forex trading na hindi natin alam na we are involved or we are participating sa forex market. Malinaw po ba? Baka po kasi nat ngayon lang natin nalaman na ay oo nga ano, nagpa-participate pala ako, hindi ko alam. And then lalo na sa mga mahihilig sa important diyan. Okay? So you are really participating sa forex market possibly. All right, malinaw po ba tayo? Malinaw? Malinaw po. Ayan, maraming salamat po no kung malinaw naman po yung ating usapan sa ngayon. So move forward po tayo. Ayan. So ang forex market structure guys, ano ba yung nangyayari at ano ba ang pinaka uh, flow ng forex market so guys meron mga major banks ano ba yung major banks sila po yung malalaking banko and even government and central banks nagpa-participate sila sa forex trading and this one are not trading dahil na hype sila or kailangan nilang gawin to is because maganda yung takbo no it's not It, they always trade based dun sa economic structure na meron sila or those dun sa economic effect ng pagte-trade nila Again, nagtitrade po ang major banks and government and central banks based doon sa economic effect ng magiging trade sila. It's either para maging balance yung economy nila. No, hindi sila katulad nung alam mo yun na ano lang, mini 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 mo, hindi ganon Kailangan pinag-aaralan nila. And then yung major banks sumasabay, sino ba yan? Mga JP Morgan Chase, Deutsche Banks, no? Saka ka uh, ano pa mga banko yung malalaki na meron diyan. So, yun po yung mga major banks. All right? So ngayon, itong mga major banks na to, gumagamit sila ng EBS. Ayano, no? Electronic Brokerage services or routers dealing 3000 spot matching sila po ang gumagamit nito okay so para po magkaroon ng tamang pricing sila rin po ang gumagawa niyan Okay, sa medium size and small banks, ito guys yung mga local banks natin. Nagtitrade din sila ng forex, hindi lang natin alam kung paano nila ginagawa. Kasi actually guys, pa nagtanong kayo sa banko, di ba pagpasok nyo pa lang sa Western Union, ay sorry, sorry, pag nagpasok pa lang kayo sa mga local banks ninyo, BTO, lahat ng banks na makikita nyo, di ba meron doon mga uh, price ng USD, ng, U ng Euro, or ng uh, Pounds USD, no? pounds, magkano uh, in exchange sa peso. Di ba? Iba-iba yung price nila. Dahil doon sa, meron po tayong tinatawag na liquidity provider. Mamaya, i-discuss natin yun. Ano? Pero mostly, ng liquidity provider are mga major banks po. Sila po ang nagdidigta ng presyo ng bawat currencies available sa market. All right. So, yung medium size and small banks, eh, saan papasok yung mga tayo na maliliit lang yung pera? Saan tayo papasok para Uh, mag-trade. Ito po tayo, retail traders. Ayan, pag nakikita niyo, nakikita niyo po 'yung aking mouse, yan po retail traders tayo po 'yan. So paano tayo magpa-participate? Pwede ba tayong magpapalit ng ng pera at diretso sa mga bangko? Pwede naman, pero syempre banking hours 'yan, may cut-off pa. E paano in the middle of the night, gusto mo mag-trade? Ano'ng gagawin natin? So syempre, kailangan nating gumamit ng platform. At dyan po papasok 'yung mga retail market money makers natin na yung retail ECN, yun po yung mga uh, platform or mga brokers na pwede natin gamitin para makapag-trade po tayo ng oras na gusto natin. Hindi yung kailangan naka-open yung mga banks. Okay? Naiintindihan po ba? Malinaw po ba yung forex market hierarchy natin? Hello? <laughs> Malina po. yan So, thank you, mom Jennifer. Si Ma'am Jennifer talagang active sa magod. Thank you po. I appreciate that. Okay. So, move forward tayo, guys. Ha? Ang didiscuss naman natin kung ano nga yung takbo or yung flow ng ating uh, forex market. So, ito ang ginamit ko, of course, yung broker natin is Tickmill, online trading. Ganito po ang tunay na takbo ng forex market. Yung flow niya. Ha. So, pagka ito pong trader, nag-order po siya o nag-place ng trade, tapasok po yan sa broker, which is yung ating, for now, is Tickmill. Okay? Then, ang gagawin po ng tick mail as broker, ipapasa po niya sa EBS or route, and routers na dadali naman po dito sa, kasi spot matching to, eh, nag nagkumukuha po siya ng mga prices na ibaba to kung saan pwede doon sa liquidity providers, which is itong banko, pwede rin pong uh, financial hedge fund po or forex brokerage then are, are liquidity providers. So, ganyan po dapat ang takbo or flow ng pag-trade po natin. Yes po, may app po ba si Tickmill? Meron pong up or MT4 po, which is uh, generic po yan. Okay, Sir Harry? Okay? So, ayan, dapat ganyan nung takbo, ulitin ko ha, ganyan dapat ang flow ng forex market. Okay? Pero, dahil nga meron mga ah... Uh, types of forex brokers, sasabihin ko rin sa para at least inform po kayo, no? may types of forex brokers po tayo na tinatawag natin dealing desk or market maker, meron din pong non-dealing desk or STP and ECN. So, dun muna sa, non, uh, sa dealing desk or market maker. Ito po yung mga brokers referred to a market maker. Dealing desk brokers are market or market makers usually provide fixed spread. Remember yung sinabi ni Sir Russell kanina, yung difference between buy and sell price is spread. Pero meron po mga market maker or forex broker na nagbibigay ng fixed spread. So, uh medyo malalim po 'yan pagka-inaral natin, no? Pero make sure na yung broker na papasukan ninyo is hindi fixed spread kasi po talagang walang fixed dapat. Laging may difference 'yan pag bibili kayo ng uh, currencies. Okay? Yung non-dealing desk naman, guys, yung STP and ECN. Yung STP, ah, uh, isa po yan sa possible na, ano na, direct po yan, direct na nakikipag-transact kayo sa liquidity provider. I mean, yung forex broker, sinesend ka agad niya sa STP or sa liquidity provider. However, limited. Possible na tatlo, apat lang yung kanyalang liquidity provider. Pero ang easy in po kasi is malaki. Ibig sabihin, lahat halos malaki ang kanyang capabilities or malalaking LP ang contact nito or liquidity provider for the spot matching. Okay? Okay? All right. So, yan po yung difference yan, ha. Pina pina ano ko na lang po. Pina simple ko na lang yung difference niya. Okay. So, forex market structure kapag market maker po yung broker natin. Ganito po yung itsura niya or ng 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 flow ng kanilang transactions, ha. Okay. Kapag ka nagbigay po ng order itong si Trader 2, halimbawa po bago lang po tayo sa forex. Uh, uh, Since bago tayo, syempre, mas malamang na matalo tayo, di po ba? And maliit din yung amount natin sa Forex. Halimbawa, $100. Minimum po kasi yan no? tikmil, $100. So sa tingin nyo ba, bago pa kayo, tapos maliit lang po yung ating capital, mananalo po ba tayo? Siyempre, yung broker, makikita yan kapag market maker yung account niyo Makikita yan na, ay, ito bago lang to. Tapos maliit lang yung capital niya. Sigurado ko matatalo yan. So, meron po tayong tinatawag na book B. Doon po nilalagay ng mga broker yung mga bago at maliliit ang account na lagi nilang ino-observe na laging talo. So ang gagawin po niyan, so pag nag-trade ka, since bago ka lang, losing trade yan, so sa market broker, market maker broker pa lang, huminto na. Doon pa lang sa kanila, magbibigay sila ng opposite na trades na ibinigay mo. So ibig sabihin, dahil alam nilang matatalo ka, sila ngayon ang mag-trade against your trade. So syempre, dahil hindi ka nga masyadong marunong at maliit yung account mo, winning sila. I mean mas panalo sila sa trade nila. So ibig sabihin may profit kagad sila doon. Yun ang trabaho ng market maker. Okay? Pero alimbawa, si, ang isa sa mga trader, magaling talaga sila and then sa nakikita nila laging panalo. Plus malaki yung accounts nila. Ibig sabihin merong ways or means yung yung trader na mapanalo yung account niya kasi may reserve. Ibig sabihin malaki yung leverage or sorry, malaki yung elbow room para makapanalo or manalo yung account niya kasi malaki yung account. So pag ganun at nakita ng forex broker na market maker ang accounts mo, eh automatic pag nag-trade ka, sigurado panalo ka, automatic dinadala nila si liquidity provider. Bakit? Sila ang mag-shoulder ng losses. See? Malinaw po ba? Nakita po ba natin yung ano uh, flow ng forex mar o, ng flow ng isang market maker broker? Malinaw po ba? So again, kapag ka po market maker at maliit ang account mo at alam nila, lagi kang patalo, sila mismo ang mag-detect ng, ng trade against you. Pero pag po uh, malaki ang account nyo and lagi kayo nanalo, automatic guys, sa LP niya yan dadalhin. Okay? Para nga naman wala siyang ano, risk. <laughs> Ganon sila. So, bakit ba may ganito? Bakit inaallow guys, actually guys to balance yung forex market. Uh forex market maker broker are the one bringing big volumes sa market. I really like your uh, how can we know if we are in losing or winning trade? At uh, Sir Harry, makikita nyo po yan sa inyong pagtitrade. trade kung nagpo-profit po kayo or nag nag kayo ng losses. Yun po. Meron pong dapat pinag-aaralan at inaaral natin ano yung dapat i-trade kung buy or sell depending on the analysis ng chart at analysis din po ng news natin. So in that sense, Sir Harry, kailangan nating i-balance at alamin kung ano yung i-trade. Hindi tayo dapat gumagawa ng isang talon lang. no Hindi tayo nagsusugal dito. yon. I would like to also... Uh, remind kayo na ang forex trading is not gambling. Okay. If you wish to be successful in this field, you have to study and learn, practice and at the same time, yung discipline and patience. Okay? Hindi po ito one time big time deal or yung sinasabi natin, ano, uh get rich with uh, get rich quick scheme. Hindi po. Okay? Kasi pag po yung mindset natin, sana nagkasino na lang po tayo. Yung tipong you are just basing your your winning sa luck dun sa swerte no dito asabi sabi ko nga it's not gambling kasi you really have to study what is really happening sa market before you jump into it okay malinaw po ba ano po mamaya isasabihin ko sa inyo kung paano may spot yung isang forex broker na market maker Sige na nga, sabihin ko na sa inyo. <laughs> Example po niyan is, nagbibigay po sila ng malaking deposit bonus, minsan 50% or 100% para mag-deposit ka halimbawa mag deposit ka na 100 dollars automatic 200 dollars sa account mo. Okay? O kaya po, uh, sino ba naman na magbibigay ng 100% deposit bonus, 'di ba? Kung alam nilang mananalo kasi syempre lugi na po 'yun sa company. Then uh, halimbawa naman po, meron pong isang um, market maker na forex uh, broker din na ang deposit lang nila minimum is $1 or $5. Guys, isipin mo lang, pag mo pa lang sa market, kung yung mga nagtitrade na, no? kasi pag tumalan po kayo sa market, automatic, negative na po yan. Bakit? Kinukuha po kasi kagad ng forex broker yung kanyang payment, which is yung spread. Okay? So, automatic, binukuha na nila yung pera nila or yung bayad natin sa kanila or spread, eh, automatic ubos na kagad yung 1 dollar pero bakit maraming na maraming na a attract. It's just a marketing strategy, guys. In that sense, market maker sila. All right. So, yung mga deposit bonus na ganyan, guys, virtual yung iba. Ibig sabihin, bibigyan ka nila ng bonus, pero pag nagte-trade ka na, hindi pala yon real money. Akala mo may natitira ka pang pera, pero ang unang nauubos is yung totoo mong pera. Hindi yung pera na ibinigay nila sa'yo. Okay? Pagka nagkataon at natalo lahat, negative ka, ibig sabihin may utang ka pa sa company. Ganun po yung forex mark, uh, market maker ng mga brokers. Okay? Minsan din, nagbibigay sila ng sangkatutak ng mga freebies. That's say, may mga copy trading po sila. Pero bandang huli, pana, sa una, papanalunin ka. Pero bandang huli, ang ending, nagliquidate sila, talo ka din. So, may mga, may mga, ano po, may mga ganong klase na, na, na forex broker. I don't want to name of you pero marami po. So ingat po tayo. So dapat aside from na uh, of course may license yung broker, uh may mga may check nyo po online no kung ano yung mga market uh I mean mga requirements na dapat meron ng isang broker. So ingat po tayo. Okay? Pero I can tell you straight uh, Tickmill is not a market maker. STP eCN po tayo. Okay? eCN pa na sorry. Okay, ito po ang Forex Market Maker Broker. Ito po ang kabilang pag-aaralan natin is yung sila po yung mga STP ECN. Sabi ko nga kanina, sila po yung ECN, yan po yung malakihan na, no? maraming LP or liquidity provider ang meron sila. Sa ang STP, sabi ko nga, three or more, at least mga four or five lang ang inyong katransak. Unlike sa ECN, mga 10, 15, depende po. No? Talagang malalakihan, malakihan na to. So, ang structure po or flow ng broker na STP and ECN, ganito ang trade nila, guys. Pag nag po ang isang account o isang trader, no? isang client, nag-sell po siya ng Euro USD. Yung STP ECN broker natin, which stick mill, for example, is diretso po yan sa liquidity provider. Hindi po nag stay sa ECN. Hindi din sila ang mag-trade against your trade. Ang liquidity provider din po ang gumagawa niyan. So, ang gagawin po, let's say, nag-sell Euro-USD siya, automatic punta po yan sa Euro-USD na buy from liquidity provider. Same way, number two, na kanyang trades niya, no? Possible po, nag-trade siya ng buy sa Pounds-USD. And, ang babalik po na, na na trade, definitely sell from the liquidity provider. Ganyan po katransparent at kalinis ang market maker, ay sorry, ang mga ECN-STP na broker. Okay, malinaw po. So wala po silang uh, trades against the clients pagdating sa STP-ECN broker. Laging LP po ang katapat ninyo. Hindi po yan pwedeng dumaan sa SC broker. Kasi ang pinaka trabaho lang po ng SCP ECN broker is to provide you the platform wherein or MT4, MT5 kung saan kayo mag-trade. Okay? Malinaw po ba? So again, check all their licenses. No, misan may mga broker na nag-offer na ng mga parang insurance and dating, parang ah uh, PDIC. No, na in case na magkaroon ng problema yung broker, uh, at least three months nag na sila na hindi nila kayang i-provide ganon. So yun po yung yun po yung flow ng ating STP and ECN broker. Malinaw po ba? So far, malinaw. Okay, so again, sabi ko nga kanina, ang bro ng broker ay provide currency traders with access to a trading platform. Yun lang po talaga ang kailangan. Okay? Again, malinaw po, ang Tickmill is providing you a platform through MT4 and MT5, which is generic po yan. Okay? All right. So thank you for that, Sir Eduardo. So ito po ang itsura ng MT4. Oh, I called it alien when I was starting po. So sa take, ay sorry, not sa tick mill, sa forex trading. Uh, kasi naman, sa katutakang numero, may mga kung ano-ano pang guhit na ang feeling ko ay talagang wala akong maintindihan. Sige nga, sa mga first timer, pag nakita nyo ito, ano po yan? Diba? Diba? So far kasi sa ngayon marami na mga lumalabas na kung ano, ano mga application possible na nakita na nila no. But for me kasi nung time po namin, ayan, 10 years ago, no. Ayan si Pastor Shea makakapagsabi kasi nag nag stock trading siya. So ah uh, ano po 'yan? Uh, I called it alien, pero ang MT4 po is pag-aaralan natin on Friday. I-discuss po natin 'yan from here. dito sa pinakadulo dito up to here dito sa ilalim nito so dapat on friday on time po tayo mag-start plus dapat nakapag pahinga po kayo at nakakain na kayo para maintindihan po natin kasi medyo mahaba-habang discussion at madugong discussion po ang MT4. Pero guys, once na nakabisado nyo na yung function ng lahat ng yan, I'm telling you, kung baga doon sa mga single dyan, magiging girlfriend at boyfriend niyo ang MT4. Pagising sa umaga, bago matulog, MT4 ang... Tinitingnan. <laughs> I know kasi it happened to me. Let me know doon sa mga nagte-trade sige nga sabihin niyo sa akin after prayer niyo tinitingnan niyo pa rin yung account niyo tinitingnan niyo pa rin yung chart niyo tama po si si Maki thank you chart ito yon, isa yan so ito ang magiging o oh, tinamo sabi ni Pastor Paterno tinamo yan din ang kanyang tinitingnan guilty as chart sabi nga kasi nga talagang nakaka not na, ayoko ako sabi nakaka-addict no pero guys you will know kasi siyempre, lalo na kung naka-live account na kayo, you will check your money all the time. Okay? So, sa so Friday, guys, pag-uusapan natin yan. Sabi ko nga, I will discuss everything from here up to here. So, I hope you guys will attend and invite more people. Kasi napaka-importante po ng ating pag-aaralan. Okay? So, move forward po tayo. No? So, pag-aaralan natin ngayon yung features ng market, ay sorry, ng forex market. Ano ba yung features niyan? Isa po sa features ng forex market. Ay, wala nagtatanong ha. <laughs> Ayan no, si Sir ano si Sir Algar Otida. Ayan po, kahit tulog na daw nagte-trade pa rin. Napapanaginipan na 'yan, panigurado. So, ah uh, itong forex market features guys, ah uh, ito dapat malaman natin. No? Napaka-importante na malaman natin. So, sa Forex market features, isa sa features ng Forex market is yung volatility, guys. Pag sinabing volatility, it's the frequency and extent of changes or jump or talon in a currency's value or price. Naintindihan po ba natin? Ito po yung pagtalon at pagbabago ng presyo depende sa galaw ng market. Okay? Presyo po ang pinag-uusapan natin. So, meron pong dalawang volatility na types of volatility sa forex market no isa po is high volatility and low volatility as it explains po profits can be earned within a shorter period of time yun po yung high volatility pag sinabing high volatility the way i say it po no para mas madali nating maintindihan mabilis po yung pagpapalit ng presyo at mabilis din at mataas yung pagakyat ng presyo mataas yung pagakyat or mabilis ang pag uh, uh, pagbaba Example 1 120 15 17 81 90 So ibig sabihin mabilis po yung pagpalit ng presyo at matataas din yung talon So it's also another uh, another uh, example of high volatility Mabagal po yung pagpalit ng presyo ah, sorry sorry Mab, uh, uh, mabagal yung pag ano pagpalit ng presyo niya pero mataas yung price. Halimbawa, 1, 100, 50, 120, 70. So, ibig sabihin, mabagal lang yung galaw niya pero ang tindi ng talon at pagbaba ng presyo niya. That's considered as high volatility. So, example naman. Malinaw tayo guys sa volatility natin. Malinaw tayo doon sa high volatility. Ayan, si Maki yung gusto kong kausapin. Malinaw ba tayo, Maki? Doon sa high volatility? Ayan. Si Sir Junito. ayan. Thank you for that. Oh, si Sir Eduardo, thank you din po. Clear naman sa kanila, no? Yung ibig sabihin ng high volatility. So, doon tayo sa low volatility. Pag sinabing low volatility, guys, mabagal yung presyo ng pag-akyat at pagbaba, then mabagal din yung galaw. Okay, pag sinabing low volatility, mabagal yung pag-akyat or pagtaas or pagbaba ng presyo, then ah maliit din yung talon niya. Naintindihan po natin? Halimbawa po, yung mabagal na talon at maliit din ang galaw. Ah halimbawa 1 1.1 1.3 1.10 1 So, mabagal yung pag-akyat ng presyo or pagbaba niya, and at the same time, mabagal din yung galaw nung uh, currency natin. Then, isa rin po, na mabilis man ang galaw niya, pero mababa naman ang talon ng presyo. Ano ba 1, 1.1, 1.5, 1.6, 1.10, 1.12. So, mabilis lang yung paggalaw, pero maliliit pa rin yung talon ng presyo. So, sabi nga, when a currency pair does not fluctuate as much so ma maliit lang parate yung talon niya pero minsan possible na mabilis yung galaw or mabagal and we call it volatility pag sinabi volatility guys ito ang reason kung bakit tayo nag trade ng forex kaya pag may narinig kayo yung mga traders ayoko dyan sa especially gold no yung mga naggo-gold diyan ayoko dyan sa gold kasi masyadong volatile yung market Remember guys, dun po kumikita ang forex trader sa volatility. Again, we do not encourage, lalo na pagbago, but at least study and practice muna sa demo account. Para po ma-practice yung emotions natin at the same time, yung learning natin. Okay? Malinaw po ba tayo dun sa ating isa sa forex market features na volatility? Malinaw po ba tayo? Wala nagtatanong, no? Kasi, ibig sabihin, malinaw. O ayaw lang magtanong. <laughs> Dalawa lang yan, eh. Pag wala nagtatanong, it's either naintindihan o hindi naintindihan. <laughs> I hope naintindihan natin. Okay? Malinaw. Ayan. Salamat po, Sir Venerando. Ayan. Okay? So, ngayon, move forward tayo sa second market features. Ay, guys, example pala, no? Kasi, nalimutan ko yung example. Uh, ang example na binibigay ko parate dun sa mga umaaten na, no? Malimbawa, ah uh, factors ng um, magandang question ni Sir Leonito. Ano ba yung factors ng volatility? Sir Leonito, yung mga factors po niyan is normally at basically is the news. Pag may nangyari, katulad po niyang uh, nangyaring war sa Israel at sa Kahama, so affected po ang gold, ang oil, no? In, uh, sobrang bilis ng galaw, then interest, nagsalita po ang federal, ah uh, ang FED, no? Pati, pati po ang mga Calamities is also reason kung bakit gumagalaw po at nagkakaroon ng volatility ang isang currency. Okay? So, mostly, halimbawa po sa Japan, may nangyaring uh, tsunami ulit. Of course, definitely, bababa yung presyo ng Japanese Yen. Pero automatic din, maggalaw yung presyo nila. Supply and demand? Thank you very much for that, Sir Alvin. Five points kay Sir Alvin. Tama po, supply and demand is the best answer. Binigyan ko lang kayo ng halimbawa. <laughs> Ayan, so tama po si Sir Alvin. So, yan po yung reason kung bakit gumagalaw ang market. Kaya ngayon, sabihin nyo sa akin, kayo mismong sumagot. Forex market is it a gambling or a business? Kasi pag gambling again, mini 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 mo, it's based on luck. Pero forex market, you really have to study what is really happening in the market bago kayo mag-trade or mag-place ng position. May trading plan na tinatawag, okay? Example natin ng volatility. ah uh, halimbawa po sa isang market, meron tayong, sige nga magsusulat ako, nakakamiss magsulat. No? Meron pong sampung tao sa market. Okay? Meron dyang, meron dyang isa, siyam buyers. Buyers siya Meron pong isang seller para makita natin yung difference malaki no ngayon example na ginagamit ko parate, meron pong ballpen unique ballpen na possible na gold yung ink niya no sobrang mahal sobrang ganda and gusto niyang ibenta on a hundred dollars lang each no pasensya po sa sulat kasi electronic po yan so hundred dollars yung inisip na benta or price ng seller So, sabi niya, sige, I will sell it for $100. Pero sabi nung isa, sige, I will buy it for $150. So, may tubo na kaganda $50 yung isa, di ba? So, dalawa yung bibili ng $150. So, meron tayong $7 na natitira. Ngayon, yung isa, uh, bibili siya. Ang baba naman ng offer mo, I will buy it. Yung isa, yung dalawa, I will buy it for $250. So, ngayon, ilan na lang yung natitira natin? So, that's uh, four. So meron na tayong lima na natitirang buyers. Yung sabi naman ng isa, sabi nung tatlo, I will buy it for $400. Ayan. Siyempre, lumalaki ng lumalaki yung offer, di ba? Kasi unique nga yung product mo. Ah, uh, sabi nila, hindi siya, I mean, walang, walang katulad, no? So, ilan na yan? That's seven. Ngayon, yung dalawa, sabi, nag-decide na, ah uh, I will buy it for 1,000. Oh. Yung dalawa na magkaibigan, binili nila ng $1,000 each yung ball pen. So, syempre, itong seller, dun siya sa 1K na price. ba? Diba? Syempre, magsisettle ka ba sa mas maliit. So, ngayon, dahil iisa ang seller at ang dami ng buyer, iisa lang ang seller at naim yung buyer, maliit yung uh, malaki, maliit yung supply, pero malaki yung demand. So, ang tendency niyan sa chart, guys, i-delete lang natin, no? Ayan. Paano ba siya? Ayan. Ididilid ko lang. Ayan. So, ang itsura niyan sa chart niyo guys. Halimbawa, ito 150. Yung isa, 250. No? Yung isa, 500. Yung isa, 750. Yung isa, $1. So, ibig sabihin, may mga gap. Malalaki ang taas ng chart natin. Because of that prices. Dahil kakaunti ang demand, ay sorry, kakanti, kakaunti ang supply, malaki ang demand. Eh sa tingin nyo guys, kung 1 million yung ano nyo, supplier nyo, tapos 2 million ang buyers nyo, sa tingin nyo ba, sa tingin ba magiging ganyan ang itsura ng chart nyo? Natural, hindi. Definitely, may iba po ang itsura ng inyong chart. Okay? Malinaw po ba yung example natin? Kasi di ba kahit po sa real estate, di ba? Ang laki-laki ng demand sa, sa real estate. Honestly, i-liquid kasi siya no. So tingin niyo ba mabilis magbenta ng real estate or ng condo at ng bahay? Natural hindi. Tell me why? Kasi nga yung malaki yung marami yung provider, maliit ang uh, uh, maliit ang number ng buyer. Malaki yung seller, maliit ang buyer. So ganun din po 'yan. Okay? Main, malinaw po ba tayo so far? malinaw. Move forward po tayo, ha? So, ayan. So, isa pa sa mga features ng Forex market, guys, it is bullish and bearish. Pag sinabing bullish, guys, nasa stocks din tayo. The condition of a financial market in which prices are rising or expected to rise. Yan po yung bullish market. Pag sinabi namang bearish market, of course, decline yung prices. So, bakit bull ang tawag? Ang bulls kasi, guys, kapag ka nag-umaatake yan, laging pataas. Iba yan o, yung kanyang horns, laging pataas. That's why they call it bullish. Ganyan ang ang galaw ng market. Pag sinabi namang bearish ang galaw ng market, remember, ang ang bear, pagka umatake yan, laging yung clone niya pababa. That's why ginamit itong feature na to o itong characteristics ng mga animals na to para sa forex market. Mabilis lang. So ito yung isang reason kung bak eh, napakagandang reason kung bakit yung mga stock market traders lumilipat sa forex. Bakit? Kasi it's either tumaas yung presyo ng currency na tinitrade mo or bumaba, you can earn profit at the same time. Pwede ka rin magsabay ng trade ng buy and sell. So that's a different different strategy, no? But my point here is tumaas man 'yan, may profit ka. Bumaba man ng presyo, may profit ka. For example, sa stock guys. 'Di ba sa stocks kapag tumaas yung stocks mo, the only thing you wait, the only thing you need to do is to wait for the price to go up. 'Di ba gano naman siya? Pero pag bumagsak ang price ng ano ng stock market, pag bumagsak yung presyo ng Jollibee, ganyan ganyan or anything na na halimbawa po sa San Miguel, wag naman sana ano, may mangyari negative na na issue or news. Although for ano ba niya, false marketing yan or whatever, automatic babagsak po yun. Babagsak yung presyo. The only thing na masisave mo yung iyong account is to freeze your account or withdraw your account. Am I correct? Yung mga nag-stock trading dyan, tama ba ako? O diba, unlike sa Forex, tumaas man yan, basta tama ang lagay mo, then in mo, and then you put another sell or buy, depende sa currency, depende sa inyong gagawing uh, pag-trade, automatic kikita po tayo. Okay that's where that's one market pictures na gustong-gusto ko or na isa rin sa reason kung bakit maganda po ang forex market so possible na medyo uh, since bago sa pandinig natin kaya po hindi pa natin maintindihan but definitely guys you will enjoy this kind of features okay move uh, malinaw po ba tayo sa uh, bullish and bearish market malinaw tayo guys tao po <laughs> Hindi <laughs> po, nagjo-joke lang po, no? But anyway, I just want to know kung anjan pa tayo. Okay? Continuous lang po tayo. Okay? So second is another feature is it's 24/5. Guys, napakaganda nito. Kasi nga you can do what you want, you can go wherever you go want to go ang forex market is 24-5. Bakit 24? 24 hours yan. Mag-start ka ng Monday, matatapos yan Saturday in the morning. Actually, parang 6 days sa atin. Ano? But definitely, 5 o'clock yan. Add 1 hour ka lang pag DST. Anywhere, anytime, pwede ka mag-trade. So, masasabi mo ba sa akin, wala po akong time mag-trade. Don't say that. 30 minutes, 1 hour, pwede ka mag-trade, pwede kang kumita. And that's the good thing about this market feature. Okay? So before guys, before I uh, focus or sorry, uh, uh, full-time, no? Bago ako mag full-time sa Forex market, I was uh, an employee. Uh, VP for operations po ako sa isang international financing company sa Makati. So I decided to, to, to stop and resign and focus on this. Pero again, hindi po yan sina, ah uh, tawag dito, hindi po advisable, no? Na mag-resign kayo at mag-focus sa market. Masyado lang po akong optimistic at malakas ang loob ko during that time. Pero so far, so good. God is good. Uh, andito pa rin po ako sa business na to. <laughs> okay? So, kahit saan, nagbabakasyon kami ng mga kids. Tapos, minsan, minsan na-traffic ako, no? nagpost ako nyan sa Facebook. Na-traffic ako, one hour ako doon sa, nakastack doon sa traffic sa sa uh, NLEX, no? Sa NLEX, o sa dyan sa Taguig, no? Nakapag-trade ako and I earned $600. You can also check that sa aking Facebook kung, kung friends tayo or na mabi-visit nyo. And that's really happening. Yun yung sinasabi ko guys na anytime basta you have that chance and na-check mo na and na-aral mo na maganda yung pumasok sa market, you can earn money. Okay? And this is legit and this is not a scam. Again, you really have to study and be guided ng tama po. Okay? So, saan ba naman yung gusto mo na ano, anytime, anywhere, flexible lang time mo? Basta may internet ka, ha? And ako po kasi is, ano ako, smartphone trader. So, phone lang po ang gamit ko ever since. Although, nag-check po ako sa laptop para mag ng mga trading plan ko or mag-check ng accounts, ayan, kung saan pumunta yung market, kung ano ang magiging galaw. Pero pagdating po sa execution, talagang cellphone po ang gamit ko, no? Sorry. Pero we encourage everyone, especially sa new ah uh, newbies Ah uh, to to use laptop po para mas makita po ninyo yung galaw, mas malaki po yung screen. Ginagamit nyo lang ang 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 cellphone to monitor, halimbawa, yung account no? Pero sa akin po, uh if you can practice using your phone, uh I I do not encourage but at least you can try. Okay? So again, maganda ba yung isa sa market features natin that you could trade 24 hours on a 5 6 day 5 day basis ng forex. Hindi siya katulad ng iba na limited yung time, no? Kung ano lang yung available, no? Hindi katulad ng kailangan mong pumasok na umaga hanggang hapon, traffic and everything. Eh ngayon, sino bang walang phone? Hindi ako mamimigay ha. <laughs> Paano makapag-aral ubos na demo account? Pwede naman po kayo mag-demo all your life. Pero siyempre, hindi po tayo kikita pag demo yung gamit natin. Okay? So again, isa dun sa features natin, sabi nga, you can do it anytime and anywhere. As long as uh, you have your internet with you, uh, you have your phone, your tablet, your laptop with you, no? Honestly, kahit sa CR, bago ka matulog, minsan po nababagsakan ako ng phone sa muka. Medyo masakit. Magigising ka na lang, imbis na makatulog ka, nagising ka sa sakit, no? But anyway, so much for that. Yan is isa sa mga features ng Forex Market na gustong gusto ko. Y yung mga pinapakita sa mga uh, refill ang imbalance unlimited. <laughs> Ayan. Pwede po 'yan. Sali lang po kayo sa demo account contest natin and we are giving real money, no, sa forex trading ninyo. So, meron pong binibigay ang mga ang ang meal. So, sali lang po kayo. Okay? And normally we do the demo trade demo account contest right after ng webinar. Bakit? We would like you to apply whatever you learn sa ating forex trading webinar. Okay? So move on po ako ano? So move tayo doon sa isang forex market features na yan. Second, when is the best time to trade? Sabi ko nga kanina dahil uh, uh, 24/5 yung uh, yung tawag dito, 24/5 yung trading natin. So ano ba yung time para mag-trade guys? Meron tayong Sydney, Tokyo, London, New York exchange na exchanges, no? So saan ba kayo pwede mag mag-trade? Guys, ito pong tanong na to eh hindi ko kayang sagutin bakit? Kasi po magkakaiba po tayo ng lifestyle. Magkakaiba po tayo ng oras ng trabaho, ng engagement sa inyong mga commitments, sa mga anak, doon sa mga nag, uh, may pamilya no, nanay, tatay, then sa mga estudyante, iba rin yung klase ninyo and then sa mga may trabaho. Hindi ko po masasagot 'yan. So kayo po ang makakasagot kung kailan lang kayo libre. Halimbawa, pasok nyo sa umaga, natural sa gabi kayo may time ang pasok nyo naman po sa gabi, sa umaga kayo may time. So, ano po ba ang oras? Uh, Isisend ko po yan later. Ano ito po yan sa presentation natin? You can do as a screenshot po. Para na Philippine time na. Do. So ngayon, guys, itong mga sessions na to, meron po diyan trap. Ngayon, not trap. Sabihin, mas volatile yung market. Kasi itong Sydney at saka Tokyo, medyo since kakaunti po ang nagte-trade, iliquid po 'yan. Kakaunti po ang uh, ang pag ang trade so hindi po ganoon kalaki yung market or yung liquidity niya. Pero pag bumasok na po ang London, ang New York, malalaki na po 'yan na exchanges, so marami na po nagte-trade, kaya po volatile na yung market niyan. So pagka po umiikot 'yan, uh, the best nalo na pag nagte kayo during New York, no? papas papasok ng Sydney, medyo iwas lang po kayo at least an hour kasi automatic meron pong malaking volatility na papasok. Imagine ang laki ng US market biglang papasok sa Sydney na mapakaliit po ng market. Okay? An ano 'yan po additional tip po natin 'yan. Okay? So ito na ang inaantay ni Sir Eduardo. Ayan. Sir, ito po ay Philippine time. You can do a screenshot if you want. Okay. Nag-open po ang Frankfurt, Germany na exchanges ng 3 o'clock. So, nag-close po yan ng 11 p.m. Manila time. Okay. Ito po ang London. Nag-open ng 4 o'clock. Nag-close ng 12 a.m. Ang New York nag-open ng 9 o'clock. Guys, kapag DST to ha. Kapag ka naman po hindi DST, 8 o'clock, open na siya. Okay? So, nag-close siya ng 5 o'clock. Sydney, 5 o'clock, uh, 5 o in the morning, closes ng 1 p.m. Tokyo, Japan, nag-open ng 7, nag-close ng 3 p.m. Guys, meron pang New Zealand is open ng 3 o'clock in the morning. Okay? So, Ah uh, depende kung early riser kayo kasi ako before nagtry ako ng New Zealand yan, no? Tsaka basta maaga. Kasi nga naikot ko na guys eh, yung umaga, tanghali, gabi na mag-trade. No? Guys, I'm in this business for almost 10 years na. So kahit pa paano na-explore ko kung ano ba yung naging lifestyle ko. Yan. Ang ending, doon pa rin ako sa malaking market na open, which is gabi. 9 to 12 lang ko. Dumaba Pag gumabas ako ng 2 o'clock ng madaling araw, automatic 5 a.m. na tulog ko niyan. Kasi may inaabangan ako or medyo nag-against the trend or masyadong volatile yung market that I really have to wait until 5 o'clock in the morning hanggang sa mag-close yung market. Para sure ako na hindi hindi masusunog or hindi or okay yung account. Intindihan po natin. But anyway, ganun guys. You will experience everything if you really are into this business but again, you can choose all this time uh, available na kung saan eh libre din kayo. Guys, and uh, another uh, tip ko po sa inyo. Kung ano yung time na open kayo mag-trade halimbawa ng London, ang make sure na ang currency na i-trade ninyo is based sa London. Based sa GBP. USD kung sinasabi kasi bakit ang example po niyan kasi since open yung exchanges nila ibig sabihin mas mababa po yung spread na meron sa kanila or sa meron sa currency na yon halimbawa sa umaga ka available di i-trade mo yung Australia USD o kaya ano uh, GBP uh, sorry uh, Japan ang pwede mong i-trade no AUDJPY, mga ganyan, sorry, I'm just giving you jargon, sorry for that. At least, Australian dollar, tsaka yen, ang pwede nyong i-trade, or New Zealand yen, sabi ko nga kanina. So, kung ano yung open on that particular time na na exchanges, yun din ang gamitin yung uh, currency para mas mababa po yung spread. Okay? Malinaw po ba na screenshot na ni Sir Eduardo para meron siyang guide kung ano po yung pwede niyang i-trade during that particular time. Ayan. Okay? And then this particular time also, guys, malalaman nyo kung kayo ba ay position trader, uh, swing trader, day trader, or scalper. Ano po yung mga binanggit ko? Yun po yung mga types of trader. As you go along with the forex trading uh, forex trading business, you will know for yourself ano po bang klaseng trader kayo. Yung position trader, guys, bigyan ko lang kayo ng idea. Yung position trader, hindi yan nagtitrade depending sa sa news lang no lagi siya nagte-trade na ano uh, news pero pang long term ibig sabihin uh, matagalan yung kanyang pagte-trade magpe-play siya ngayon possible balikan niya 6 months or one year no depende tapos, ang swing trader naman, days yan. Minsan, weeks. Depende. Three days, four days, no? Ang swing trader. Then, day trader, definitely day, one day po. Nagko-close na siya. And ang scalper, lahat po dumadaan dyan, okay? Hindi ko po sinasabing pangit maging scalper. Lahat po tayo dumadaan, especially sa beginners. Pag sinabi pong, si uh, pag sinabi pong, what do you call this? Ah uh, scalper kayo, seconds lang, minutes lang, close na kayo. Yung tipong pagkatalon nyo pa lang sa market, naging one dollar naging kulay blue at nag-profit kayo ng one dollar kahit cents lang, kinoclose nyo na. And you are called a scalper. Guys, nung no, nagstart start pa lang ako, nung no, makita ko lang nag-blue, 15 cents, whatever cents pa lang yun, wala pang one dollar, close ko na. And, mind you guys, nung no, nagstart ako, tatanong pa lang ako sa market, naiiyak na ako sa sobrang kaba. <laughs> Kasi wala naman nagtuturo during our time. Self-study lang lahat. Kaya kayo, napaka-bless ninyo that you have someone or that na, we could also offer na to teach you for free. no doon sa pag-aaral ng forex trading hindi ka tulad before talagang wala tayong wala kaming makuhang advice or no signals at all no mga panahon na yon okay So, malinaw po ba tayo dito sa ating uh, time or sessions kung kailan nag-open at nag-close ang market? Ayan, so meron po tayo mga uh, available na ganyan, ano? Okay, so move forward tayo. Kaya yung sinasabi sa inyo, when is the best time to trade? You you yourself will know and uh, uh, ano discover it, okay? Para po makapaggawa kayo na sarili yung trading plan, okay? So, move forward tayo. Another one is, ang feature is yung leverage. Nabibigyan po tayo ng magandang leverage para po makapag-trade tayo ng maayos. Okay? Ano po ba yung leverage? Sabi nga po, leverage is a borrowed capital from the broker. It's a credit. Pero guys, pag sinabing borrowed capital, hindi po ito nadadagdag sa capital ninyo. Ha? Ito po ay uh, binibigyan lang ng capacity na mas malaking capacity ang account mo or ang capital mo to trade more. Medyo mahirap siyang intindihin sa una, guys. I understand. Kasi ako po sa sarili ko, nahirapan din ako siyang intindihin. Okay? It took me months bago ko siya naintindihan. <laughs> Kaya, yun. So, ayan. Merong questions. Pakisagot na lang po yung mga questions natin, mam Ma Kathleen and Pastor Sham. Okay? So, Ayan, para continuous lang po tayo. I would like to end earlier para po magkapag ano tayo. Ready na ba mga wheels of names mo, ano, mam Ma Kathleen? Ayan, para commercial lang. Ayan. So, ayan, then leverage is also expressed in ratio. Ayan. So, ibig sabihin 1 is to 100 or 1 is to 500 depende, no? Yung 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 leverage kasi guys, uh at the higher the leverage, mas malaki yung account mo na possible trades na pwede mong ibigay or ilagay. Kasi nga, binibigyan ng capacity, malaking capacity yung account mo ng broker. Again, hindi ito dinadagdag sa capital ha. Dinadagdagan lang nila yung capacity ng account mo to trade more. Again, kasi ang account po natin, ay sorry, ang broker natin is kumikita kapag ka naglalagay kayo ng trades remember sa spread sila kumikita yung broker guys kumikita po yan through spread uh, commissions swap and pnl okay so ayan so mas marami kang trade mas maraming uh uh mas maraming trade mas maraming kita ang broker that's why binibigyan kayo ng capabilities uh, higher capabilities or uh mas marami para to trade. May question po dito. Sisingit ko lang, no? Anong magandang leverage ratio para advantages advantages sa mga retail trader? ah uh, Sir Eduardo, to honestly answer your question, as beginner, we should at least 1 is to one is to 100 up to 200 leverage. Pa, kasi po, uh, this leverage can uh, also be uh, a double-edged sword. Possible na maganda yung kita and mas mabilis din pong uh, kumita yung account niyo however mabilis din po maubos kapag malaki masyado yung leverage so i'm advisable po as much as possible 200 po yung leverage natin ako po uh, sometimes nagko 500 po ako no pero depende po yan sa laki ng capital niyo all right uh, ano po ang maganda by commission or by spread ah uh, Actually, sir, depende po yan sa magiging uh, ano ninyo, uh, magiging lifestyle ninyo. Kasi kung ako po advisable, of course, dun ka sa pro. Kasi kapag kinumpit po natin yung pro, yung commissions po niyan is mas maliit pa rin compared sa classic which is sa spread. Okay? so, Uh, I could also suggest na pro-account po yung kunin natin once you deposit or create an account. Mas maliit pa rin po ang computation ng commissions compared sa classic na nakalagay po sa spread or nakabase sa spread. Okay? Then go back to our what is leverage. Number three um meron pong ang leverage allows trader to trade more less more with less capital requirement which is yung margin kapag tumalon ka sa market to open a position okay so so much for this discussion i could would i would like to share with you kung paano ba kino-compute ang leverage Teka lang ha, hanapin ko na wala eh. Ayan, ayan. Mag-sample sa tayo ng trade. Ayan, nakikita po ba open po ba yung account? Wala po tayong sense account, Sir John John Caledra. Okay. So, guys, malinaw po. Ay, sorry. Nakikita niyo po ba yung aking MT4? Yes, ma'am. Yes, ma'am. All right. Okay. Thank you for that, Pastor. Ayan. So, guys, uh, kinrate ko itong demo account kanina, no? Kasi nga magdi-discuss tayo. So, what I have here is 10,000 yung balance natin and nakikita nyo naman wala pa tayong trades. Okay? So, since ang account na sinab ang ito pong account na ito is naka 100 po yung leverage natin. For example, magte-trade po tayo ng Euro USD. So, ang price po ng Euro USD natin Is na buy is 1.05773. So, ang account po, ang Euro-USD na yan, kung mag-trade po tayo, ang total amount niya or ng uh, specification na sinasabi, ang pinaka-amount na pwede mong i-trade is dapat 100,000. Ayan po. Ang contract size niya is 100,000. So, since 100,000 yan, ang one lot niyan cost 100,000. And since ang account lang po natin is one ah sorry, ten dollars, do you think kaya nating itrade or kumuha ng one lot sa Euro USD? Definitely hindi po. Okay, so paano po natin yon gagawin? That's why uh, brokers are offering leverage. So halimbawa po, for example, ang gagawin natin ano? Teka, ah uh, magtype tayo na. And for example, yung one one lot yung sabi natin kanina is 100 contract price niya, di ba? Ita times po natin siya doon sa price ng euro USD which is 1.05777 1. Yan po ang dapat magano. Anyone could send me pero hindi. Sige, magko-compute na rin ako. So 1 times 100,000 times yung current price ko ng euro USD 1.05 37 ay mali 100 times 1.05 1 2 3 so tama ba ako meron po ba nag chat Meron ba nag-compute? O oh, ako lang talaga? Ayan, may nag... Wala, wala. Ah, sige, ako po yung nag-compute. Ang total amount po na kailangan natin para mag-trade po tayo ng uh, isang Euro-USD. Tama po si Ma'am Jennifer. Can you give five points kay ano, Ma'am Jennifer, Ma'am Ma Kat? Ma It's 100... Ay, sorry po. Sobra pala, Ma'am Jennifer. It's 105.777. Ayun, si Sir Dave yung tama. Si, Or si Dave. <laughs> sorry. <laughs> okay, 105... 777 Yan po ang kailangan natin para mag-trade lang 1 lot. Eh since wala po tayo nitong amount na to, binigyan tayo ng 100 leverage halimbawa. So i-divide po natin 'yan sa 100. So ilan po ang lalabas? So 105 divided by Ah uh, sorry, 105, 777 divided by 100 yung leverage natin. So 1000 057 0.77 ang dapat na i-trade natin. Tama po si Sir Uzi ulit. <laughs> si Orsi Dave pa rin. Tama. So another 5 points si Sir. So yan lang dapat ang pwede nating gamitin. Sa tingin nyo ba guys, magagamit na natin yung ating equity or yung balance natin, sorry, para makapag-trade? Tama po ba? So, siyempre, di ba, ito, pwede na nating i-trade dahil kasha na yung pera natin. Ngayon, moving yung price, so possible na hindi po magsakto yung amount, pero at least within this amount lang din po. So, ngayon, magbabay tayo Euro, using Euro-USD. Teka lang po ha. Ayan, mag, kasi nag, ano siya, nag, uh, close ko lang to saglit. Ayan. So, ay, ayaw niya magclose. close Basta sa, uh, eh, ano po ha, tandaan nyo, 1057, yung, uh, yung account natin, no? Tama ba? Na-delete natin kasi makulit itong, ano, uh, drawings natin. Ayan. So, pag po 1.1 lot tayo, ayan, 1 lot po ha, meron ba nag-save? Ito po sa chat, nasa chat eh. Ayan, 1... 1057.77. Yan po yung nasa chat box natin ha. Pareho din po yung tinayip ko kanina. So magbabay po tayo ng 1 lot. Ito po yung atin Euro USD. Check nyo po kung lalabas yung 1 is to 100 na leverage natin na 1,057 lang. Okay? 1, 2, 3. Ayan. So since bago lang po tayo magte-trade kaya may mga ganyan. Eh, I will explain it on Friday. Okay? So nag-agree lang tayo. Okay? So magbabay po tayo ng Euro USD on 1 lot. Ayan po. Tama po ba ang lumabas? 1,057.65 ang ating amount. So, medyo bumaba po ng konti. Ano? Kasi moving po yung ano natin. Moving po yung ating price. So, because of this guys, mapansin nyo, dahil binigyan tayo ng leverage, maliit lang yung requirement, margin requirement or amount na nakataya or nakapasok naka sa market. So ngayon, question. Kung mas malaki ba yung leverage, ma'am Sally, mas maliit yung requirement na makukuha kasi mas mataas yung leverage? Yes. But again, guys, please be cautious using leverage. Kasi nga po, hindi uh, ginagamit po ito sa, ano, sa, ma, isa rin po ito na reason kung bakit kayo mabilis na matatalo. So hanggat maaari, uh, medyo, ano lang po tayo, magtipid po tayo sa leverage. <laughs> no lang na leverage is good. Okay? So ano, ito po bigyan ko po kayo ng uh, quick lang na explanation ano. Pag sinabing balance guys, ito meaning ito yung amount kung saan nag-start ka pala mag-trade, no wala kang any trade available. Okay? Pag sinabing equity, ito po yung amount ng current uh, amount ng capital mo plus or minus kung ano man ang meron dito. Okay? So, malaki yung spread natin ngayon. No? So, ito po yung equity. So, margin, sabi ko nga, ito na yung amount na nakatrade sa account niyo. Then, yung free margin, available amount to trade na pwede nyo gamitin sa account niyo And then, margin level percentage, ito lang po yung percentage, of course, ng account niyo available. Okay, malinaw po. So ayan, pag nakakita kayo ng profit, ayan, positive na siya. Profit po yun, no? Pero since meron po tayong spread, kaya po ang pinaka total pa niya is ganyan. So basta pagka nag-blue po yan sa inyong cellphone or nag-positive po yan, profit nyo kagad yan. Okay, malinaw po ba? Naka-pro account yata po ma'am kayo. Oo, oh, As ayan, naka-pro account. Oo, oh, naka-pro account ito. Ayan. May, may naka-pro account tayo guys ha. So, kapag ka po ganito ang account niyo and as much as low, as much as possible maliit din ang inyong leverage, malaki po yung chance po natin at mas malaki din po yung ano natin, uh, exhibit safe at least safer account. Okay? Magpaano po magkakaroon ng positive swap? Thank you for that uh, Thank you for that question, Ma'am Jennifer. Okay, the, ah, uh, uh, medyo ma yung question niya, no? Pero ah, uh, ganito yan, guys. O sige, balik ako sa Euro USD ha? Medyo out of topic, advance siya, no? Bigyan ko lang ng, ng ano, konting ah, uh, happy Pag tinignan niyo yung specification, guys, tingnan niyo sa ilalim. Ayan. Pagka ibig sabihin na naka-short, pag sinabing swap long, pag sinabing swap long, long meaning buy. Okay? Pag sinabing swap short, meaning sell. Pagka po naka-sell trade kayo sa EURUSD, automatic swap nyo is positive. So you are earning additional amount. Pero pagka po kayo po ay nag-swap long, which is buy ang inyong position, automatic nagli-less po yung swap nyo. Ito po ay 24 hours po yan na nakababad sa market and ito po is overnight charges na tinatawag yung swap. No, magdi-discuss po yan ang ating mga advanced speakers, uh, uh, mga speakers sa advanced webinar natin, sorry. Okay? So, yan po yung, kaya minsan po, may mga traders na tinitingnan kung ano yung positive yung swap para meron silang income at the same time, pambayad man lang ng spread. Medyo, mal medyo malalim po yung uh, ganong klase ng pag-uusap sa ngayon, but definitely in the long run, maiintindihan po natin. Okay? All right. So malinaw po ba tayo sa spread, uh, sa ano, sa leverage? Mas madali pong naintindihan. Naintindihan po yung leverage natin. Kaya tama po na mas malaki mas malaki ang leverage, mas maliit yung kailangan mong magamit na margin. Pero again, ingat lang po tayo. Okay? Isa rin po 'yan sa mga market maker strategies, yung mataas masyado yung spread up to 1,000. 2,000 pa yung iba. Promise. Akatakot, no? Anyway, malinaw na. Para balik tayo dun sa ating presentation. Malinaw po yung spread, no? Ayan. Balik ako sa, ano ko, sa, ay sorry, spread. Leverage. Ayan. So, na-discuss na natin yung leverage. Pag nagtaas din kayo ng leverage, mas maliit din po yung margin requirement. Mas marami po kayo may titrade doon. Okay? So, yung effects ng leverage sa stock market, kasi one is to one sa stock market. Wala silang leverage. So, kung 100,000 euros ang kailangan mo for one lot, yun dapat ang kailangan mong uh, capital requirement, 100,000 USD din. Okay? Pero sa Forex market, pag ginamit mo yan, so since may leverage ka, it's, katulad ng ginawa kong example kanina, yung Euro USD times 1 USD, no? may leverage ka 100, so 1,000. Katulad ng gamit natin kanina, 1,057 lang. So ang requirement mo is sa 1,000 lang. That, you could also use this kind of lot sizes para makumpleto mo yung 100 na leverage. Okay? okay. Mayan po ang effect ng leverage sa ating account. Ayan, namadali ko na guys ha, kasi meron pa tayong wheel of names. Then another another picture po ng Mark Forex Market, available siya anywhere. You can check, uh, you, uh, it's an open book, meaning marami ng online uh, videos and YouTube videos na makikita nyo for Forex trading. But I could suggest also visit Baby, um, Baby pips.com, dailyfx.com, myfxbook, and fxstreet. Lahat po yan available for free para matuto po kayo. Okay? Then, uh, konti na lang po ito. No? Why trade forex? The price is set by all buyers and sellers and all over the world on a real-time basis. So, wala pong manipulation na nangyayari dyan. So again, online business, madali pong gamitin ng phone and laptop. Can start with a minimal capital of at least $100 po sa TickMill. No middleman kasi automatic po na broker na po ang katransaksyon nyo because you're going to use their platform. 24-5 market, hour, 24 hours the market po na hanggang limang araw. Then time flexibility katulad ng sabi ko. Then ito po yung uh, 100-year-old industry na po siya. Unlike sa crypto, medyo bago pa po. So medyo mas mataas ang manipulation sa crypto. Okay? An example po nito, sabi ko nga, uh, doing this kind of business, it could also help one's economy. Example. Uh, example po nito is, uh, yung nangyari po sa Singapore, Singapore and Malaysia. Noong 1965, guys, would you believe na ang 1 Malaysian ringgit is equal to 1.80 Singapore dollar? So, ibig sabihin, mas mataas yung value ng ringgit kasi, ano, ah, uh, Medyo mas kailangan ng requirement na 1.80 sa Singapore. Noong 1971, guys, nag sila. No? 1 Malaysian Ringgit is equal to 1 Singaporean Dollar. Then, noong 2021, guys, ilan na ang kailangan? Nagbaliktad. Mas mataas pa, in fact, na kailangan mo ng 3.20 Ringgit, Malaysian Ringgit, bago ka makabili ng 1 Singaporean Dollar. Bakit nangyari ito? Knowing na ang Malaysia is uh, is uh, ano uh, mas maraming business may palm trees may palm oil no pero ang ang Singapore napakaliit po ng na bansa niyan at tatlong size po ng Singapore eh isang bataan lang na province Ganon po kaliit ang Singapore. And wala po siyang mga farm or available na mga proper land na pwede mong sakahan or what. Pero bakit? Kasi po, nag po ang Singapore. Maraming mga investors na pumasok. That's why tumaas po ang value ng currency nila. Plus, marami po at open ang forex trading sa uh, Singapore. Even high school students are doing forex trading. So in that sense, malaki po ang naitulong ng forex trading sa Uh, bansang Singapore, that's why tumaas po ang value ng kanilang currency. So, ang pinaka-goal po ng TICMIL, ganun din po. Pataasin ang yung uh, value ng pera ng Pilipinas through what? Forex traders at the same time na maraming investors ang pumasok but it will take some time. Okay? So, Ito, isa last na alam ko last na to eh halos no. Understanding currency pairs. Guys, normally pas kasi ang ginagamit and uh, sa pag trade is uh, currency in pairs. Sabi nga. Pag Euro-USD, kailangan yan may partner, magka-partner. Pag sinabing Euro, yung lahat ng nasa kaliwa, guys, lahat ng nasa kaliwa, ang tawag dyan, base currency. Lahat ng nasa kanan is code currency. Pag sinabing base, number one lagi or one dollar, ah, sorry, one lagi ang equivalent nito. Remember yung kanina, di ba? Yung uh, one one ano natin example natin kanina so laging one po yung base currency yung code currency of course kung ano ang amount yung katulad na sa Singapore kanina no at saka ng Malaysia so yung code currency again kung ilam yung value against euro Okay, pag sinabi nating uh, nag-buy tayo ng Euro USD kasi meron tayo magandang news sa Euro, tataas ang Euro. Anong gagawin natin? Syempre, pag kami magandang news sa Euro, you will buy Euro USD kasi pag mong buy Euro, you are selling USD. Eh, nung hapon, sabi mo magte-trade ka na, oh, may magandang news para sa USD. Ang dapat na gagawin mo ano? Since ang USD ang kailangan mong bilhin, ang kailangan mo ngayong isell is yung Euro. Okay? Again, pag may good news sa sa USD which is nasa kanan or quote currency ng pair na tinitrade mo, dapat ang i-sell mo is yung base currency. So sell mo sell mo yung euro and then buy mo yung USD. That's why ang pinaka-trade mo is sell euro USD. Okay, medyo alam ko nakakalito pa sa una pero masasanay po tayo. Yes, tama po Sir Eusebio. Baby Pips po, talaga eh, yun po yung aking gamit talaga nang nag-start ako ng trading. Ayan. Ayan. So, major currencies guys, ito yung mga major currencies natin ha. Itong symbol na to. Pagka major guys, lahat ng merong USD. Pag sama-samahin niyo tong USD na to, i-compare niyo diyan sa lahat na yan. Yan ang major. Pag minor naman, i-less mo lang to. Ayan. Pag minor, ito lang sila. Possible na Euro JPY, uh, GBP USD, ay sorry, GBP CAD, mga ganon. So tatanggalin nyo po yung USD pagka minor. Again, kailangan po nating alam natin yung mga nickname ha. Kasi sa news po, ang ginagamit ito. Kapag hindi po kayo familiar dyan sa news niyan, medyo malilito po tayo. So, at least as much as possible, may alam po tayo sa nickname na ginagamit sa news, online or newspaper, kung meron pang gumagamit, no, is this nicknames. Alright? So, USD, buck or green buck. Sa euro is fiber. Japanese, JB, JP, JP, JPY is yen. Uh, GBP or great Britain pound as cable or sterling. Uh, Swiss, uh, Swiss francs uh, from Switzerland po as we see. then Canadian dollar as Ludi. Australian dollar as Aussie, and New Zealand dollar as Kiwi. Okay, so you can do a screenshot if you want. All right, para at least alam po natin. Example lang naman po yan. Okay, so Ayan, risk management guys. Pag-aaralan natin 'to, importante 'to no. Sa isa rin 'to sa mga uh, pag-uusapan natin at the later part ng webinar season uh, series natin. Pag sinabi risk management, enables you to implement a set of rules and measures to ensure any negative impact of a forex trade in, is manageable. Okay? Understand and study the forex market get a grasp on leverage, katulad ng example natin kanina, build a good trading plan, set a risk-reward ratio, stops and limits, uh, isa rin po yan sa topics natin, and handle your emotions. Keep an eye on news and events, importante po yan. And again, start with a demo account, libre naman po yan. Okay? So, uh, lagi po natin sinasabi to reminder, no? trade only what you can afford to lose. Okay, hindi namin sinasabing trade niyo yung life yung yung life money niyo. No. Okay, because if this life money or the money that you're going to use for trading that will change your lifestyle or talagang magkakaroon ka ng problema, please don't do it. Okay? Demo ka lang muna. Alright. So guys, thank you so much and I hope na uh, malinaw po yung ating pinag-usapan. Ayan. So, naintind naintindihan po ba? Ayan. Welcome back. <laughs> Naintindihan po ba guys yung ating mga pinag-usapan? I hope na may naintindihan po at natutunan tayo. Ayan, sabi, sabi, sabi ni Maki, thank you, ano, thank you po ma'am. Yes, thank you so much also. May mga nag-raise ng hands, hindi ko alam kung uh, nasagot po ba sila. O meron ba tayo sa Q&A? Wala na so far, no? So yun, may questions po ba tayo? Meron? May questions? Wala po? Ayan, doon sa mga ano, doon sa mga sa mga natitira. Ayan, so far 38 no, 35 less the speakers. Meron po tayong ano ngayon, wheels of names. Ayan. So, Ma'am Ka Kathleen, you can do that or you can share your screen if you want. Nandoon na ba lahat sila sa wheel of names natin? Yes, ma'am. Actually, binabawasan ko pa kasi nabawasan ko yung attendees. Ah oh, okay so yan so ayan kasi oo Oo sige go ahead Guys wag kayong umalis kasi meron po tayong ano Ayan. much cleaner sa previous webinar in 2022. Thank you po, Sir Alder. Baka po noon, eh, ano lang tayo, atawag ah, dito, medyo busy. Ayan. Guys, huwag kayong umalis kasi meron tayong pag-giveaways -pa ang TICMIL. So pag wala na po kayo sa ating, ano, sa webinar po natin ngayon, automatic ang name niyo will be, ano po, deleted doon sa Wheel of Names. So hindi po kayo makaka-receive, sayang naman. We will get at least three winners for tonight. Is there a truth in the saying that you cannot beat the market? Of course, yes. That's true. You cannot. Can you beat that 6.6 trillion dollar volume sa pagtitrade? Of course, no one can. Pero ang meron pong someone who break the uh, Asian market, uh, Asian bank yun eh. I'm not sure if it's Thailand. I forgot, sorry, no. It's, ano, George Soros. Nag-trade siya na, na bankrupt talaga yung bank. You're welcome po Sir Eduardo. Yes. But yes totoo po 'yon na no, you cannot beat the market. Basta maging trend uh, maging friend mo yung trend, you will surely win. Okay? Again guys, this is not gambling ha. Pag may nagsasabi talaga noon ako po talaga eh ano dumidepensa ka agad. Why? Kasi it's really not no? Kasi ako, ang galit po ako. Hindi man galit. Kasi I, mean, I just don't want anyone na magjo-join as gambling talaga. Pag ganyan po yung gagawin nyo, parang choose lang kayo ng kung anong gusto nyo i-trade, eh, sa kasino na lang po tayo. Baka may chance pang manalo. You're welcome po, Sir Venerando. And I do thank you guys for staying with us tonight. And I hope on Friday, guys, mag-invite na ako, ha? Same time po tayo. MT4 yung ating pag-uusapan and very very interesting kasi it's an application wherein pwede niyo na pong gamitin kasi even stocks are using the same thing no even crypto so at least advance po yung inyong pag-aaral may advance kayong uh, matututunan okay so ma'am kat <laughs> okay ka na ba para ma-share lang natin sa videos Ah, uh, you're welcome po, Sir Rico. Hi, Sir Rico. Ay, nakakatawa, no? Kasi yung mga matatagal natin na clients, they still make time or find time. No, no, no. It's They still make time to attend the webinar na parang kahit pa ulit-ulit po tayo, ang importante is sinishare po natin yung uh, opportunity na mabigyan ng ano, ng information at uh, ano ba, education yung mga tao. Friday po ulit tayo, no? Kasi uh, rest day po tayo tomorrow. <laughs> Friday po tayo, same time, 6 o'clock. And then after Friday, sorry guys, pero October 30, 31, 1, 2, 3, kompleto po yan, e meron po tayong webinar. 6 o'clock. Meron lang tayong 6.30, no? Yeah, announce naman yan. Pero guys, announce ko na din ano, sa non-farm payroll is also one of the event na inaabangan ng maraming traders. And that particular uh, day or event eh can ano, can make or break your account or your bank. Yun ang sinasabi natin. Pero ang maganda nito, agency si ating uh, uh, tawag dito, uh, experienced trader na si Pastor Shem Forex, uh, technical, ano siya, uh, financial technician, tama ba ako doon sir ano sir sir pastor, pastor shem financial technician sorry <laughs> talaga kinakabusta <na> ako <laughs> Yon. So magag-guide niya tayo. And guys, bago po tayo maka-attend ng NFP or non-farm payroll natin, we encourage you to deposit po at least minimum of $100 sa inyong account dapat pag attend po natin ng non-farm payroll, meron po tayong live account. Ano kasi unang-una, we will make sure and with that particular uh, webinar, meron po tayong live account kasi po yung trading natin again uh, with the guidance po ng ating uh, speaker, magte-trade po tayo ng live and you will earn money on that. Then magkakaroon po tayo ng mga VIP accounts or VIP, what do you call this? VIP na group chat or telegram and you will be nurtured by experienced coaches natin and magagayad po kayo. Pero of course, provided meron po tayong live account under them. Okay? Pinaka minimum po natin is 100 Sir Leonito. So I I will uh, will encourage you to to open an a live account, no? Uh, at least $100 kasi ma-filter po natin no sa Friday October, November 3. Meron po tayong waiting room pagpasok nyo sa inyong uh, Zoom. Meron po tayong $100 na uh, makikita po at uh, check ng ating account manager yan kung meron po tayong account na live. Okay? $100 po yan ha. Uh, actually, mababa po yan. So at least we have to ano, uh, promote. At uh, at least para sa inyo po yan. Remember, wala po kaming kukunin. Diretso po yan sa broker. Assist lang po kayo ni Ma'am Kathleen how to create an account. Okay? And again, at uh, titutulungan po namin kayo para mag-trade. Okay? So Ma'am Kathleen, are you ready? Ah uh, yes, ma'am. how can I share? I uh, share ng screen. Yes. Uh, disabled po. Ah, teka lang. Ah, <laughs> uh, wait lang. Naka-disabled ka. Ayan. Can you check if it's available? Ayun, pumasok na. Ito na, ma'am. Actually, Ayan. Ay, hindi ko na hindi ko na in-update ulit kasi come and go eh. May mga nadadagdag. Ah, oo, oo na. nga. Ah, oo, oh, kakawa naman. Sige, sige oh, po. So guys, uh please check, bali tatlo po yung kukunin natin na winners ng corporate giveaways and then uh please send a message kay Ma'am Kathleen yung complete address po natin na meaning i-deliver po yan via LBC. Your complete name, your phone number, and your your complete address para po ma-receive natin, okay? So go ahead ma'am. Ayan, umiikot ba siya? Umiikot naman ano? Ayan, si Harry Ortiz. Yay! Congratulations! Ayan, pakinig mo. Sir Harry, please send a message kay Ma'am Kathleen para po sa inyong complete address, complete name, at inyong phone number. Yay! <laughs> Then, one more, uh, two more. <laughs> Eduardo Usan. oyan si Sir Eduardo, ang gagaling naman ng ating mga ah uh, winners, talaga mga active. So, ayan, Sir Eduardo, again, please send a message kay Ma'am Kathleen, ah uh, your complete name, address, and phone number. Ayan. One more. Sino kaya ang maswerte mananalo ng ating corporate giveaways? Ayan, wala tayong sound effect eh. Sa susunod, <laughs> sa Friday ulit meron tayo niyan. Ayan, sino? Teka muna. Ayan, Jen Panoringan. Ayan, congratulations, Ma'am Jen. Ayan, meron niyang, may naging saisay yung kanyang pag-stay. Pag <laughs> Ayan, thank you so much, guys. Thank you so much, Ma'am Kathleen. Please send a message to those uh, winners no ngayong gabi. Uh, don't worry darating tayo diyan Sir Dave na magkakaroon ng live account. In fact, uh, naka nakaano na 'yan. Naka propose na 'yan na magkakaroon ng winners na 150, 100 or 150 no. Depende po. Basta 300 dollars is the minimum. Okay guys, thank you so much and before we end uh, I hope guys na may natutunan po kayo at uh, kakaunti po kasi ang nagtanong So meaning na intindihan or hindi na intindihan, I really hope you can still have uh, time sa question and answer natin on Friday. But uh, we have to start early, no? So again, ah uh, may I request Pastor Jem before we end na for a prayer po? Thank you. Hindi po, tayo po ay manalangin. Dakilan Diyos, kami po ay nagpapasalamat sa mga knowledge na na-impart sa amin ni Ma'am Sally. Maraming salamat Panginoon sa mga nag-participate, nag-raise ng mga questions nila. Maraming salamat Panginoon sa mga winners namin. Sa mga Panginoon ay patuloy mong bigyan kami ng uh, excitement, Lord, sa susunod na na session namin sa Friday Panginoon God ay magkita-kita kaming muli at makapag-invite pa, kami at may share namin ang opportunity na to para kumita, makadagdag ng ng mga sources of our income para sa aming family at sa mga dinidesire namin, Panginoon. Tulungan mo po ang bawat isa sa amin, sa aming pansamantalang pag-iwahiwalay. Kami po ay yung gabayan at bigyan ng mahimbing na pagtulog at panibagong kalakasan sa mga darating na araw. Kami po ay nagpupuri at nagpapasalamat. Pagpalaan mo po ang bawat isa in Jesus' name. Amen. Amen. Ayan, thank you so much guys sa lahat po na nagstay at sa lahat po na umatend. I really hope to see you on Friday. So Ma'am Ma'am Kat, paki-copy and paste po yung ating uh, ating uh, chat box so we have a record and uh, dun sa mga address po natin. Ano? So uh, guys, I want to see you and hope to see you on Friday same time. sa same link po. Uh, maraming salamat sa pag-attend and have a good night. God bless po. Thank you Pastor, Shem, thank you Ma'am Kathleen. Okay, po, bye. Thank you bye. You po. bye, bye. Thank you po. Okay, mabagal bye Okay, mabagal naman. Okay, Okay, Ma'am Katlin, Okay, na tayo? Yes po, Okay, na po. Okay, mabagal naman. Okay, mabagal Maraming salamat po. Good night. Thank you.